Nakulong guys, yung... Oh, may isa po. Nagpapit ano na? May wow. Shit! Ini beneran ya? Lihat ako tama. Bilang mo kung tama. Kasi Lian, si Sementara mo, yan naman ini mga Bilang upin. Bilang. Baliktad. Hindi naman yung mga baliktad. 29. Bilang ka. Yung 29 man ako doon. Pagbangok na 29 yun, ako tulog na kuya. Oh. Curse, black. Marshall laon. Yung si... Sila umagat. Black na yun. Alatang yun eh. Pagganay na Black na yun yung alatang yun. 29. Dati na ako. Ang ganaan, sayang sa kuyaan. Hindi ka nagpatubog. Hindi ko makakawa. Permanent drop ay black. 29 kaya din. Sayang, 29 ko lang. Nagano mo ito, May? Kailan no?
Hmm. Mabawat si Bill, sino ako? Daboy. Ice cream on. Ay, si ate. Tingnan mo, Bill, bakit hindi ka nakakatingin? Tapos nakakatawag. Tawagan mo yung cellphone mo. Gamitin mo yung Kasi, cellphone wala na mo. naman. Bitrip na may. Hindi na ako si Trey. Yeah, pwede na yun. Wala na po. Wala kami. Para kasing po. Wow! Permanent lang. May termino, Stephen. Yung pamunta ka. Oh, shit. Meron sa'yo, may email. Ano pangalan? Herculane, Monticelgan. Medium product. Dimension. Hindi mo na yung oo. Sago. Eh, mali ko kayo. Yeah, yun na. Mauran? Oo, hindi na gusto ko. Ba, pero permanent lang. Bob? Nag-iisip ko ba no? Inati ko to. Napalat? Yes, of course. Dahil mo ako ay tapos na so. First. Ay, pwede ko wala. Work ko pala na kung ano. Kayo mga nagahan sa aking bahay. Astrology ko! Iyo. Alat ako ng pag-arte.
Ang pangalaman din. Kahit wala. Partikang kabahay. Ang ganda na rin. Lawat yung bayo. Okay, sige mo. Yeah. Kaman, baboy. Kaman, nalilaprakang marit. Oh, ano, ranino. Oh, ranino naman, oh. Ranino, oh. Oh, ranino ba yun? Ayo! Paul! Paul! May nanagawa ko. Ilang hindi. Sakit yung sarili ko ako. Dalawang tapos pa lang. Yeah, Paul! Kaya, kamarap ka. Hindi ako nagkakamalaki. Ah, saya! Mga lang sa labas. Oo, sa labas. Pag lumato, Hindi. may karaya. May karaya. Gusto mo ba yan? Ano? Bakit sa pabab ng babae? Pero mo sana i-stay. Pero mo sana i-stay. Ako ka nagtatanong ko. Ano sabi niyo po to? May dumanda sa Paul. Si. Ito ako nagpuwalat kasi nagpuwalat doon. Ha? Kasi nagpuwalat. Yung internship. Hindi na pawalat. Pawalat niya ang masili. Inanutan ko naman siya. Okay. Salamat. Sino ka ba tinggon? Nataukan na. Boy. Nataukan. Iya, ito na ito na. Marabas. Apa? Lalaki mo na akin. Kaya pala direkta ko. Ito ang website mo sa ako ng dati na. Ano na ito na. Filipino, my turn. It's my turn. It's my turn. Durog ito. Kasi ako mag-break. Mission success. Parot! Ay, pugan na sige. Sige, kaway ko rin. Ayan. Ay, yung video.
Ako mag-iwan na. Siguro yun. May madaling na ako. Siya pa sa nagsulong ha. Nating yung sinukulit ay marama. Tatara. Pero, pinaraw. Siya pa nagsulong, alam mo. Hindi niya pa sa diri niya. Kasi na ay bayadan pa ta. Bago? Bago pa ako buti. Hindi, nagdadag. Utang mga badil ito, din ganahan duman. Ako ikaw ay. Nagdadag ka? Makasala. Ikaw Ito, din, hindi na sa inyo. nagbalik kira kay. Singko mo ba? Hindi ko man siya nagkapunta niya, mabalik rin mo sa akin. Kaya manaliliw yung balik. So, nag-break forward, ikaw, no? Bobo. Ito click eh. Ito pa lang tayo. Ano? So, ano ko karakas mag-play? Ate. Sa ikaw na nabubo ka. Laro mo na ko. Nandiyan na sa klang game. Alam ako ano ko. Gabi ka ba? Ay, ito yung kalaban ko. Ito tayo pati ko kasi. Ayaw pala ko. Magaling po kayo. Look sa amin niya. Bawal yan at sino. Bawal yan mo. Lumilang ang tao. Bayadan mo 500. King! Kung alam mo ka nagpagito 500. Hindi. Anak ko kita siya. Mandunay na yung ano. Pinabakal ko tapos sinanong niya. Ginako na. Hindi natin pa rin. Oh my God. Ikaw yan yung late daw yung tinari, ito ko yung hindi. Ang kusog kong ba din? Ito ko tinari, hindi ako. Wala mo, ay pa din pinabakal. Sala ko, hindi ka naman pinapanay ka. Bakit may ninja na, dapat malamang ka. Pero papayan, iba na may marang ng may tilo. Pero papayan, at iba naman ako sa ayun, sikul. Lul. Magpagaro kami. Lapil mo matibay, gana. Sige, na-collision. Uyaw na naman, May. Diba yun? Pero may yan na di mo nag-iba, ano? Kaya nga, mag-friend. Ano? Nandiyan ba? Sino ang friend? Ingat ka, Nate. Ang cute talaga. Basta yung nakabalik yun nila kayo nakakula. Balik hindi niya kagor black. Tulog ko lang ito ngayon. Ah, undog. Yung mga kagula. Undog mo ang kaya. Naliban pa. Stop. Never forget to
Palitan na. Subukan mo na pag naman get 60 sa Oo, sure na eh. Bakit ko kaya ka nang nakipit ka? Ano siya? Ano kayo ni? Hindi naman ba? Pag pino pa lang. Hindi naman. Palitan. Naman na, ano? So, wala lang sa Like walang soccer. kung kang pagbukas ko lang dito sa 2019. Yan na. Ay, ano? Ay, ano, napalitan pa ba sa dito? Dalawang taon naman pala, ano? Hindi sa pura palitan. Ang problema naman na ito, plane. Oo. Kapag ka naman dyan, diba? Pusi? All, daw. Iyo. Hindi na daw. Palitan mo rin yung 50. Palitan. Ang pagpadilit ko. Alas 7. Mamigay ko tayo ng ano dito. Kung nagkuha kay Studio, so, ulit na magagamit ng picture. Diretso na dyan sa tira. Stable na yan. Pag nilakaw mo, ano pa, nagpalakaw pa sa ito. Ako lang, pag Opo eh. Oo. Okay daw yan, tari. Ano na siyo? Pag nagdaman, mag-seminar mag-agad sa pool. Pero nagduman sila. Nagdaman sila, mathematics sila ng, ano, Bago. Laban ba kayo? Yung sa nalagao na seminar, Sabado, makakalid ang pool. Sila, tapos makakalid ng validity, tapos, ano, birth certificate. Tapos 1 month yan, pwede na mag-ano, Magkuha. mag-anong lisensya. So, exam. Tatalaga, ano tayo, Diyos? Pero ngayon, ang inaano po, ako ang nagkuha ng in-out bago na-release ang. Kaya, Nagkuha ng ngayon, ito yata, may pito naman yan. Ayun, dapat talaga. Tugod nga isa, din sa, ano, may pateya, pag-atay eh. Oo. Ako nung nada ko, Karakaran ito baga. o, di masaga, nagpakato na kaligana. Wala, ang dati baga, sa mga barangay na, mga nagdadabak mo, wala, na. Yung kali. Ay, kita na. Hindi na nakaka. Oo. Dahil mga violation baga, no? Yung lisensya, mga helmet, sobrang angkas. Hindi na nakapaya naman. Ay, nakipapaalam pa. Dapat kaso yung bagang bagong motor niya. Dapat ka nung patapos lang ka. Laka. So, ano? So, maski Kung pag-ibo ka mo, placard baga. dati pa masahid lutulog sa tawag na kamahan. Hindi ka ako pag-ibo na mo na. Duman sa kuya din, manggaro ka nasa casa din, magkatawa, di mapag-ibo ka talaga. Oo. Dahil matawsin ka. Yan sa casa, Oo, matawsin ka. Pero ano, maalat kang mga isang bulan doon. So, ngayon na ito, pag-ibo ka na sa ano. ikaw sa nagigiribo ka mga billboard ulit. Oo. So, 100 na sa daya. Pag inanap mo ba itong libre, ano yung pa? Kung ko lang guys, yung lang. Gilibat na lang ng pag-ibo. Oo. Pag-ibo ka na. Ito to, maganda yung diya na, ano? Wala ka kang ano. Kaya may ano. Kaya kuhan man talaga. Ako, okay mo na. Ako, gamit ako. Pagka nung ano, pagka ka daw, kudan, Yo. batik na ako. Ang igadala ko mga sa akin.
Hindi mo na importante ka din. Oo. Tsaka may Tagalog, kumbaga doon niya. Kaya hindi. Tagalog. 1 to 60, dapat maka 25 ka. Kasi may ibang matapat ka. Oo. Yeah. Dali mo doon kay ano? Yung Mga mama ko pinili yun. traffic sign na rin. Ha? Mga traffic sign. Oo, traffic sign. Nagkaw na kaya ako. Ano magkaw na kaya na pinili? Ay, talaga. Wala mo nga. May konta ka pa din. Tira. At nagtatrip. Magkaroon na lang. Magkaroon din. Tagalog ang ganito ba sa Timurong Bar? Kambay? Wala. Yaong? Manggang na? Wala na? Mabala ka? Ang payo. Yan, ano? Yung talaga mga after talaga mga ito. Ako ka doon. Kuya on. Gamit ko na on. Kung ano. Ikaw gamit mo. Ay, madya ko. Yung banda ko. Ano na? Ako kayo na. Kami naman. Gawin na kan to. Dahil mo na. Iba wala ka ulit ko lang. Ano pala pinag ulit ko lang. Agad pala na nga. Dali na ako. Kaya ako, G. Kaya ako, G. Ayos lang ako. Yo, ayos lang mo na. Nasaan na ako? Diyan sa kaya naman ako. Ano ito pangalan? Ito, JJ. Inubo. Tama yan. Ngayon, sarap. Wala akong po. Wala na VIP. Yung mga nagkakaroon mo. Sila kayo lang ako.
Kailangan ko wag na. Hindi ko magagawa sa hayop ka. Hindi ka lang. Kasi mo pa. Doon ako doon. Wala siya ako. Kaya hindi ka sabihin. Kasi doon. Sa ulang ng account. Hindi mo dahil sa rin. Para rin mo sabihin. Oh! Hindi mo tukaw. Hindi mo bye. Paano nga sa naging telephone po? Kaya nga, nag-connect ka na ulo ka na. Ano mo gusto daw? Ang halit ko Wala na. ka sa mga ano. Abang kaya, asik, ang lupit ko sa tawag ko. A-L-M-E. Ulo mo pa. 741. Mark! Ang sipay na, yung to eh. Kita, gawin mo ginagawa kaya kayo. Eh, hindi mo kita ka na. Wala na sa siya. Tumakang budlo. Ang halit talaga Boy. Ang karotin niya ng hero ko, no? Sabi niya. Hindi ka nga. Tama naman ang inayong ko. Abin lang kasi. Ay, kung mag-guy. Ano? Hindi ko mag-gamahan sa tama. Okay na ako. Deboy, bulo ka ng ano boy, ako? O-C-I-C. Kaya mo yun, hindi na. Wala. Oo, nung taka nangingin na tulak pa yun, kung baka mo. Oo, may sige na na. Ay, ko na pa galing. Takot. Kamu kang doon pa dito. Pwede mo akin mo. Buko kaya na ito sa rock. Tanga, ayun ko.
Kahit bata-bata. Patangay. Ito mo, patangay. Okay lang sa ginaya nila ito. Okay yun sa ginaya nila. Sa nakani. Hindi. Ano kayo? Yun ang naganda rin doon, di ano, may din. Masig sa ton. Kating ito kumayo. Gamit na lang. Sa kalawin mo sa likod. Eh, okay. Balik yan. Kasi gawa na kami. Nagkano kami. Ano? Ang mag-isip. Oo nga, ito. Ikaw kapag yung 30 nila. tahay. Yan, Kaya ganyan lang. Unbreakable. Or,
Lahat na, hindi ko papaya. Ako dyan ako. Alam mo talaga, malog, biging tao. Ano ba kayo? May linya no. Di ba? Guru. Mati ka na Dominic. Isa pa ako na tayo. Kaya ka niya Dominic. Ikaw na tumon. Ako baga na po, alat ako. Oo, butog ka na butog na tamo, butog ka. Ayan. Sabihin ka, mahaba ka. Pagkal ka, mahaba ka. Iyo, ito na dyan Kaya nagaling butog ako. ka. Patakop ka mo, kung taka. Ito na dyan nagaling Butog ko. ka eh. Di nga, butog ka talaga. Pag natakop na ka, yun mo, hindi ka Butog mo mag-iibig. among. Among. Hindi ka mag-iibig nga, ibo Botog ka. aking mata. Botog. Botog aking mata. Botog. Kaya pamilya ko. Kung takot mga kabuo, pag natakop ka nga, may rin ka. Kailangan ko kante ko lang ang Tawagan sa tanda. Pagkagising pagkagising ka sa botog. Laging botog ka. Eh, sama na Mel. Pag natakop na ka nga, ipaday ka mag-aaral, trotong buong sa kaya na mag-iibig ka. Kung natanong ko si Jalen, hindi mo yung tawa. Dapat lang ka, oh. Ay, Isa si Boy. Kaya ko lang. Earphone. Ako. Shopping. Ano naman? Ano naman? Nataboy ka mo? Oh, hindi na malabas. Gawin ko nga eh. Wala pa yan. Hindi pa yan.
Liwan? Loto mo yung liwan. Wait, Ang tapos ako. Daw kini. Ang guno. Nabrada ako. Ano mo yan mo? Stay pero ang iskulan o ano? Nabutan nga lang ang buhok. Pero nalaskil ko nga. Uwi ka po. Siwi ka ba? Sleeping. Wow. Al, subjectal pa ko to. ako ay pagpapag. Pagkapagawan, pagkadaan. Nakulo ng VIP. Ray, ang tao. Ulo? VIP yun. Guys. Welcome back na naman. Ikaw. Pinay yan. Hindi na ako. Kaya mo ba? Ano pa nga ba? Alam mo kung ba? Hindi ko po sa ganito. Marunong na prosper ka na yung tibok. Talaga, may spila ka. Yes. Utang hype. Hindi mo kung may spila. Gawin ni Madam. Ay, Ako to po si ma'am. Ay si CJ. ikaw, mas kaputan mo. Ikaw pa. Ganap na ang mga idea mo mga iba. Kasi alam sa alam ko ba. Ay, hindi ako sa sayang ba? Alam ko naman. Kahit wag mo ang ibay. Kasi pala masuk sa ro. Ay, ng karao na. Ito ako na. Kung mga kayo, dadawit. Sige, ano? Ako kasi, Sunod. Hindi ka nasubo. sabi ko, ita nila sunod. Okay, sunod ka. Hindi ko nagawad doon. Yan yung bog yung kayong yung nakalo yung Baloot. sir, ayun. Saan ako ni Gumi? Ay, mo rin ba yun ang hindi? Hindi naman lagi, no? Diba? Wala ako. Par! Par! Natawan ako ang par. Natin par. Narinig ko niya. Hindi par. Ako masaya nagkaka. Welcome back. Wala! Ay! Ikaw ako pa ng hanay ko. Welcome back. Anong nakin? Gumit Ano? Ano? Ano pa ang nakin? Anong Ako si Kuha na ka lang po. may doon ba epicenter man eh. Sa BLP. Tulong daw po. Germany. Ako na record. Ako na rin yun. Wala mga panunod na namin. Hindi ko pwede. Ay, may kapita. Bukong ano? Kabulit na bulit. Ito ako mag-record. Para kita kapatid lang. Kukuhawa ko.
Wala ka nang pagkain sa gym. Ano po, wala bang man? Isang lakon sa Bombay. Sabi na ba, sunod-sunod nga ng kamatin. Wala ka lang mata, sabi ko. Ano, ngunit na nakain ko. Dito yan. Pati nung Pag sunod na harap ka, tinunggo ka na ano. Pag sunod na ka na, ang flow. Ay, dyan. Yan, ikaw muna dyan. Mahihapin ko ko. Online, no? Yung matipuan pa. Okay, pwede ko ba nila pala? Kung matakapuan ito. Ay, ako ang mahirap dyan. Naiwalaan ako ni Dominic. Yung bago ano na, wala ko yung ginawa. Yan, mag-alga mo dyan dyan ako.
Puta, butong kalingay, ito na gusto. Ay, hindi ka kaya pala yan. Pero ka. Puta na kayo, eh. Kaya din na, ito sa mga wala tayo. Wala yung Alam mo, lulukan di pala yun. wala yung ako. Ano pala po ito, mga pala. Ay, parang lulukan di pala yun. Yung kuya niya, nun, ang ang ito kanya, ano ba na yun? Lulok mo. Ano? Ano ko? Ako, si ano? Ako, si kanya, kaya ito pala yun. Ay, ang sabi, ako, lagi ako. Brad, ano bro, Brad? Ano bro ka? Ha? Puro ba yung dangay? Puro yung dalig ng tao? Pero mo sa inyo, so baga sa salo, sa fishboard. Permanent lock. Ha, ha, ha. Tor, Wala kasing gumawa na ako. wag mo nga natutuwa pa. Kaya yung mga dito. Oh, okay. Kaya ka, Ano mo mo? Mabangot yan ng Kabarya. Ayun, kakap na kanay. Relax na. nagana ba gaw? Ayun, nanay mo pa. Pag tinaga ng Yo. Wow. Good mo. Oh, my. Okay. Yeah. Oh, my. Okay nga, eh. Oh, my. Okay. Oh, my. Okay. Okay na to, na po, ano? Ay, ay, ay.
Parang pag nasa parang buti na ang ating yung mga yun. Ito kaya tadi. Ako na, gago. Dapat pag-iinit ka muna. Ha? Kaya pag kayo po, huwag mo nagawala. Sabi ng kanina, may pagkakang kayo, yung kalo mo. Bakit ka lang sirino? Hirap mo dito. Pero di sila ka mo. Ayun ka na, yung beer, siguro konti. Ay, so kay Kiki. Akila yan. Pero, akila mali. Ang kita na. Sangiran. Tuan. Gago, connected. Oy, dalawa. Oy, bubun. Nakaugon. Dulu jangan di. Dulu. Itu dapat orang itu. Kita ada nih. Itu baka magkakaroon. Dahil confirm mo. Bila dapat ini mata juga. Dapat main goal. Yan. United ko. Sige na ako na mga. Saya buat mo mga.
Ikaw, bigyan. Ikaw, John. Wala daw, be. Ikaw, ano? Utoy ka na. Open mic. Kain, Jenny. Yung kanya kain, Jenny. O, yung bahay na yan ng bahay. Yung kain, Jenny. Nataloy na naman. Okay.
Dahil dyan ikaw muna. Huwag ka rin tuntungan. Lumabahit ka, ano? Tuntungan ka sa kuyan. Hindi ko na. Ikaw muna ba ito, di ba? Ito ko nga ka talaga. Uy, yan ikaw kumayos ka. So, kasunod kayo pa rin kung ako na niya. Ikot. Akala, nagulong lang ako. Nagtatatuloy. Akala ko, niya mo. Ayun na ba? Open mo sa tray. Ano? Umalas ka. Okay. Pupunta Hindi ko nakukuha. Hindi ka na pabalik. Okay na. Yung kadyo-dyo. Ano ko ba't natao yun nga yung pinababak ko na ako. Para di matakot yun. Hindi ko natagawa. Hindi yun ako ano. Pinawalat ko nga yung ita. Pinawala si George. Ay, ano ko. Hindi na. Hindi ito rin na ayos ko. Tayo na yun eh. Kaya ako mga puno ba? Oo. Tayo na yun eh. Makiwawa ako sa inyo. Huwag ka dyan po.
Ano kung hindi? Hindi, sarap tulo. Yo, di ka pala. Maganda pa po na po. Wala ka lang Baka dito pa kayo lupit sa kanya. Para ba mga Robert! Ano ba ano? Saan kaya naayip ka? Saan ang tumidal? Ano kaya yun? Yung ano yung picture pic. Bigla picture. Gusto ko lang ito. Buong may nila ito. Hindi pa may alpha ng bahay. Alpha ng bahay. Hindi na dyan. Ano yung ayip ka siya ko wala pinago di naman ay man ko na ay banang out hindi pa rin wala ko na puti siya card hello out hindi ba rin na mo no ala na auto auto na bakala Yung ilang minutes na ito, magdari ko sa Para si Boa, ito si Boa, dahil bakal. Oh, may ano talaga ako dumaan. Ibu Boa, awa kayo, nagkakawa na mga napakulong sa Medyo, ano, may baka na talaga kami. Bakit pa WC? Istro pa, ano? Nakala WC. Bumoto naman talaga ako dulce. Tama, meron kasi nangayos na nung nung matakal ko nyo. Tama na, tama na. Wala daw malis na. Wala na. Okay lang, nabulisin mo. Tingnan ko na ko. Pero may dito ko. Lahat ng yan, sando.
At ako pala ano din daw ko mga kahit ubis mo. Wala mo, pilihan naman ng kayaman. Idol! Ano niyo? Ano mo yun? About me. About me. Ikaw ang magaling na nag-umpa. Asbol sa galang tulog dyan, asbol. Pwede. Wala. Matano. Huwag mo na kung pwede magutang. Nagbabayad ako sa asbol. Yan doon Charles Boyman, tapos walang pambayad. Ah, Jokje. Baka raw, yan naman, umapatugod na rin ka. Ah, nagbayad ako yung. Nagbayad ako yung. Nagbayad lang. Panarali ko magkakali mo, papautang ka mo. Okay sa ako. Ano? Sige. Tulo na. Talaga mag-amartis na kayo ng bagal ng mga amartis. Kaman to kung libot ko. Dogs! May kinakalit ka. May kinakalit ka daw. May kinakalit ka sa anak. Galing. Ano ulo? Basta ako, ano, kung hindi na weapon. Nakalimutan mo na. Kaya mo magkakalimutan na ito, ano? Sa parang kakatapitin mo na lang. Yan. Ano ba kasi na? Blue. Lahat daw, limutan mo magkakalimutan pa nila. Pinagbaga kayo. Pinuto kayo. Pinagbaga kayo. Kasi sinakulog na. Sa kawalan na natin. Ano ang kayo? Mga kawalan. Kasi pala hindi magkakalit ng jowa lang. Gusto ko na kumain. Pinagkunak parang piso pa sa lang. Hindi po nila yung gawan-gawan na. Sige, magkakalit ko ako. Ay, kung kumawal na ako. Hindi na kaya pa nagagat pa nga. Burger na nga. Tapos mo na nagagat. Hindi pa ako nagagat. Yo, mukul saan gapo siya. Yo, nakakit ka. Kasi tinawa ka nila. Ay, nagkabalang mo sa mga ulam. Sa mga ulam. Iyo. Ay, ano one day, Kunya, nagkubra sa mga malad. Ano, bagay na natin na Tingay na ako sa sila. Ay, hindi man sila. Ayaw ko na may pawan sa ito.
Ano kayo pa? Wala, may nakita ko yung right na. May right na. Parang nakita ko yung right na. Buti na din. Ano yan? Ilang pinat? Ako ba? Kinulang sa pinat. Ilang ako pa rin.
gusto nito po yung liyak eh. Yung papaluman yung ano. Pag sinabi mo nga, tulog ka. Pabalik mo yan, tulog ka. Ayun, sa kaya. Yan ay ganyan, ginamit ka. Ayun, pagkatang. Lord, muli na. Palpon ba na? Hindi ko naman ito na yun, bakit yan pa ako kung hindi ko yun, duman mo sa nawa. Hindi mo ang prednahat ka. Ano, mga prendon mo, hindi ko na ako ito. Nakakarap, maunay ni. Stronger mo na. Ano po, nagpili mo? Daw, walang pili mo na mga. Yung ito, hindi ako ano, yung dalawang mga. Magsabi ko, yun yung ba? Natala ko agad, yung gusto kong pag-ano ito sabihin. What do you mean? Hey! Do you want to fight? Bakit ka na, boy? Patanong ka naman ka. Halaga. Lumot ako mo yung bag. Ay, kasi butok ko sabi ko nga. Kalaman ka, Bray. Parang kalaman ka, Bray. Ano, taga-bilo. Ako ito parang mata. Oo. Oo. Di ba? Iya po. Sige, tingkas ang apilo. Ikaw tunggo ko yun niya. Huwag kasi ito. Uy, ang shit. Ano na ka, Bray? Matay ka na? Ayun yung gusto. Pinaganda ka nga itong kung tangay ka. Hindi ko lang mga suko. Magayo na ng ating niya. Adi. Ajay mo. Ako pang nalito. Ang tangay ko na ako tinabi ngayon ka. Pag naram ako sinabi mo nga ka. Taramon mo tayo kumatakot. Talaga, Protektado ta ka. Ano nga, hindi ako magsurog ba si Piblo daw siya. Akala mo ko na Kasi siya. mo magsuga. Protektado ta ka kaya tayo. Gusto, pagtanong ko ba magtulog ng sabayon ko masyado mo. Ako yung tuloy. Saan mo gusto? Parang tutuloy ka na lang. Gusto ngayon ka ngayon. Green-minded ka. Green-minded ka ngayon ka. Ano na? Green-minded ka. Green-minded ka. Green-minded ka. At yung kapag green-minded ka na. Kasi baka ako green-minded. Ang green-minded. Panaglagat ko kayo nga ito. Parang tapos ko. Ay pa. Ay mo, Nan! Ano to? Gusto hindi daw mga gusto. Hindi ba? Protektado na kayo. Diba? Hindi ko mag-inibog. Mga dalawa kaya gusto. Ako sa bukurang ko doon. Hindi mo. Alam niya gusto mga gusto. Ako na talaga gusto ko. Dog. Puro naman na aduan ng 60% siya na hindi mo. Pero mura mo yung buti. Ano ko? Gantang ka dog. Ang kaya na ito. Sige na, sige na. Inis magkaroon panalo. Thank you for shine. Thank you for day. Thank you for joy. And thank you for faith. It's a beautiful day.
Ayun ka talaga. Ano? Agim ka na ako. Nowadays. Pagbasa ko doon nowadays ka din. Nowadays. Ano pa sunod kanina? Wala na, full. Thank you, Pusan. Marami naman ako nga. Uy, KJ rin may anak kay Vince. KJ rin may daan yung may balit na ng orago. Kaking nga dito, swipe lang ako. Gina City. Hindi ako magsino sa yan. Arthur, that's a purpose number. Gago pa. Oo, ka? Yung, Paano magtarap ka kayo no? alamon. So, bago ka nabigyan, ano tinara mo sa'yo mo? Bawal. Magic pala yun eh. Ano? Ano tinara mo sa mo? Ang nagagakat ako. Nagpariter ba kaya ano taro? Mag-inot ka ng tapos sa mga Ano? Ako Abuta na si To. nung Nagtigagda niya pa sana ako. Sabi ko, ayan na niya. wala ka na si Putugyaw na ako, hindi para napuli ako. Sigurado ka? Wala pa ako digdig. Naglog ako walang tao digdig. Iyaw po sa lang. Dahil sabi ko kayo si tawag sa mundo. Ikulo ka. Oh, yeah. Ano ba sa among kong ini? Plastic man ini. Maano kita tog, Anan? Rank? Gold na ba ako? First class? Ako di wawang gold. Ano to sa taga? Ha? Ano ba lang? Silver? Silver pa, man sa no? Silver ano? Naumbasan ko Pwede pa man, pwede Good man. five na. Matan ba ko man dyan? Matapos na ako. May pagtawag ko. Ayun pa rin. Ikaw ba'y Ayun. Gold! Silver! Saan nga nagawag? Sa crossfire, rank nga ni rank. Rank mo ba ganun? Wala man na rank ta. Ate, may rank pa Today na sabi bubu. Oh, kasi ako. Wala ka din. Ano pangalan? Ay, pagkara Ayun may ka ba? Malun mo ay kang akong sa pagkutok. Bakit nag-alay ba ang phone? Ano mo sunod ka sa tuwing damo? Ano? Ang gabi na ako. Naglalag sa playbook, Clover. Oo. Ate Blue. Baka lang ako. So, maharang na Robert. Kasi di ba ito? Everybody needs a song. Badura na ako ba? That's bad. Tama. Boy! 031. Boy! Oh, why? Putik na boy. Beat. Sorry na. 031. 31. Oh, shit. That's not happening. Ako naman inan. Mga itinainerwa man ako mga account. Wait, that's not happening. May ano naman. Ah, May Dini. Kamit ko yung cellphone niya kita. Pero ako mo ta ayun. Ganyan mo ta ayun ko pa. Oh, look. Tinda ba tayo? Basta ba? Sukap ina na naabot ko. Masarado na? Ano pa lang? Pero, yo, yan sa piso chulo. Yan sa piso. Good.
Mas papalit naman ako kanina sa nito. Tiga-tiga ako. Ano? Maraman? Kuya na ako. Ang hayop ka. Ano? Digi ka, digi. Just ang kaya. Yung ano? Buk man marang. Sabi na marang. Hindi mo pagkarangkap ko dyan na. Kulay kayo bagay inita nga kung may marang. Ay, Gucci. Saba. Iyo, Bulaklak. Puti. Puti. Body. Papel. Iyo, papel. Daga ka. Lagyan ng daga. Ang bukas nilo. Saba, tapos, ano? Bulaklak, tapos, Kaya may ito ba yung nakal? May ito kay Jean. Ito kay ano kay ano? Ay, kaya nito. Kay Benj. Oo, kay Benj. Kuya ito. Siguro na sa'yo, ba't si Benj mo? Ikaw, mas na pala ito kasi bang gusto kuya yan. Hindi. Bulaklak. Kalkal ka niya. Hindi mo ka tinawa na. Bakit na yan? Sir, pag nagpunta kami, nagsinakit ang martiban, patatabang kami. Hindi. Pag nailing mo pang gun, mupat ang alupin sila. Para mo nagtatanan sa yak mo. Para takmihan niya rin sila ito. Diyan, walang password niya, mag-ilalagay ko 123. O kaya no is this. Parang nga itong minsan, pogi mo talaga gilid mo. Ano yung pang... Bakit? Abot na. Yung mga galang pangat, Mabalik na. gagilid mo. Wala, hindi pa nga. Hindi pwede magtanong ko. Bonus sila. May wata. Oh, gigil, ano, injon. Inik. Payot man, do. Pero kung ito, iba, Pag nag-aaral ka to, make tea manahan. Igwa. Make tea. Pag Dahil nag-aaral. mga kanarang briga. Igwa, siyempre, alangan mo ra. Paano Ano baga? Paano Pag nag-aaral ka, may tulad mo na pagpili, ano baga, kung ano ng kakao mo, dati i-ano mo ito. I-porpalin mo baga ito. Tulad mo sa auto din po ano yun. Tapos pag kakao ito, baga umidan mo ito. Pag na-complete ito baga ito, pick-upgrade mo tayo na ito. So, yung alip, pinara mo sa na ito. Tulo na magagawa. Nalit mo ba ako, kung hindi pa sa nga Ay, gold na. Ano? Matali ko sa parang kami. Parang ba kayo niya? Apros? Bako parang kami. Parang kami. Ano ito? Ganyan. Kapag 35. Ay, divide. Say. Boom! Wow ka. Di. Para ba siya rin? Boom mo talaga! Zombie. Ano yun ba? Anong 1? 5 divided by 35. Ito. 7 times. 7 times 5. 7 times 42. Sa tulog bagang magbabakal mo, ano sana? Sabay yung magbabakal mo, fighting grade color. Yan o. Hindi ka nagpagkatan. Rakut. Yan o, sabi mo. Palitan.
Ayun na naman. Lugyo na ako. Uy, Lagi. harap lang kung ano ito bumakapit sa Iyo, kupando mo. ano sa payo. Oo. Nasaklan wa. So, Everybody. Para libre yan na kutsilyo yung DJ. Ikaw man. O, singsano yun, sarang mo. Isa kayo nilimin. May sarang hot. Hanapon mo, hanapon mo. Kung nain. Injection lang ka na sa liyog, nain. Hay, huli! Huli! May nakuha, may no. Huwag nga ano niya. Yang iya ako. Oh, halap guys, bubong ka. Bisko. Ano yung may magpanak niya do? Pagpanak ni Lollipop. Ngay, ngay, ngay! Sa'yo mga pagkakwa mo. Pag sinuro ko rin din, lilipat uling duwa, o ano. Tama sa eh. Atong ko. Atong ko. Oh, atong ko. Layong gaya. O, nain. Botik ko na. nasa bide. Uy, buko. Pag nahanap mo yung kiss, saan yun na ano. Pero boy, ang galing niya po. Kaya paano makakuha ang ng ano, 100 ano, Ang dahil lamang nagyakok po na bago 100 crystal. Yung crystal. Ay, ayun, Kaya pala, nagadan bagat Boy, nagadan bagat kurang na ida sa Facebook. Nagadan mga dubaga. May tinaso, tulong sa aking bagaling. Sabi kang lulo, kakailanganin mo to pag may disgrasya ka darating. May nagpakagada na baga, tapos tinulong na sabi. Ito ba kay bagasinda kang sampulong ano ayaw? Mga may luwas. Binuksan sa ano na may sura. Kahit pa. Magbuka lang at medyo pa. Takbo. Gagano pa. Nagatawan mo din. Sama man agima. Kayo, kuya na ispa. So, kutsilyo niya. Inundap baga sa nanay. So ano gusto mo? Paparilin ko yung Tawo-tawo. Ay. Ay, dapat makakuha ka din ng Alex Animation, si ano ito? Ito ba tinapid mo Ako doon ay magkakita? si ano? Alex, ako. Nasa'yo mo na nga eh. Butong trend na. Eh, siyempre, Pwede sa'yo mo mo na magamit eh. na ano? Lubukan. Yan na permanent. Tapos may bago 15,000 peso. Oh, yan o, na-crystal. Yan o. Ano ba ito? Maglabang ka paan. Alangan maano ka din, mapasa ka din. Buti. Nadadaw ba yan din na kano nakulaw ng lawa, daro na si Aldous. Nakula na lawa, pampainawak ko lang. O nawawaran pa yung kung nakapira eh. Yun ako muna sa ano, 100 crystal. 15,000 para sa kayo ito. Crystal na anong makuha mo dyan sa website? Na? Ano mo makuha? Sa ano? Wala kasi 50,000. Ano ang makuha? Wala ba man? Diyan sa box na, hindi ko lang kung ano dyan. Wala ka. Ano pwede dito ba baka? Jay, papalit ka rin.
Ang ribok nito. Ano? Palit yung kanina ba? Ano? Para plastiran ka ng pagkayo. Diba, plastiran ka ng pagkayo. Pasimintuan. Ano? Yung Sana, ano? Ribok ang mga dadang kulay. Ano, yananan? Si kamatayan. yan. Makakalaban mo na di kamatayan. Susutong ka na naman. Oy. Mali mo pa din sa Di, pag yung nawala yung team mo, pagparito ka muna ang kampanya. Tulog ka na kandol na yung mag-guestos mo para ma-plaster. Tapos, simintuan, tapos, upload siya, ang kayo ni Sidiano, alyan animal, giraffe. Ito. Ako, matang tumatay ka na. Mana tao. Pero, kaya mo kamay ko. Kaya mo. Kasi at siya, ano, wala na, hindi. Anong lamay? Ano? Nagalang pa nga. Magpalawa na madali. Nakartigutak na para Ano yung yapal mo na? Parang pinagkira ko na simintuan na. Wala mo mag-sisitang tayo. Marunong ko ba tayo? Di ako binayan ng drone. Nagpa-drone ko, di ako binayan. Inugatan ko 1 di magkaparang tatagpay. Gusto mo yung video mo ka? Oh. Sino? Di magka, natakpag mo. Dahil, Alam mo yun yung makuha ka, no? Nga pa, luloko. may sas ko na magkakansas ko. Ano? Minigrim rate eh. Sas ko ba yun? Huda! Una si Huda to. Una si Huda. Una Angel. Ito, rabbit and Angel. Una si Pundo. Una Pundo. Tanga si ano yan? Si Una, oh yun, yan. Alam mo pala yun na doon. Oh, may Buwa nga, may Ju. system ang ano. Nakaplan to. Na-diffuse ang rayo. Bobulite daw, bobulite. Si... Ha? Mga kalaban ng ikap. Sabay ka doon. Oy, parot, kasabay pala. Puti. Kasabay ka na sabi doon at St. Paul. Ay, kadawag ka naman. Ano yung nagtarara mo? Dong na daog mo. Oo. Dong na daog mo din doon. Oo. Parot to. Kasabay ka na pala na doon doon. Tapos ko yun. Matugod ka mo. 50 times FFP. So, ang mga kaya nasa... Sino na bagata nagdadamit na mo niya? Zero. Sabi niya, sir. Wala na duha. Sabi nila. Sabi kaluwas na. Pag sabi kaluwas na para kuha ka. Sabi niya, takot lang ko. Lakto ba na on? Hindi nakakawa mag ano. Ha? Si ano. Akil. Ano? Item? Donan. Ito? Ayun pala meron pa po. Nakakakuha ki... Umalaw. Galing mo sumayaw. Diba?
Iskilan. Uy, yung pang Tali. bulldog. Pagtuto. Tatawa kasi higit sa puro bagabag yung pagnan. Okay, Ulitan na, ulitan na. Matatawa ka dyan na tukay pag sa pinakatas na baga makakalaban mo ito. So, ito ba ito? Kumana ito? Hindi baga? Matatawa ka dyan na 2,000 na araw ka ano. Ako pag sa'yo, katulog-tulog. Ano ka naman? Upgraded pa ano mo dito? Ang galing. Galing. Okay. Gusto ko dyan. Ang diretso ka dyan sa inyo, Bornal, yun mo, Tulog ka, kada po. Uy, ito no, diamond! Oo! Ang kulay girl pala, crystal din, crystal. May ano pala dito, ito pala diamond, doon ano. Susaro, baka man ano, daw bakit ang diamond tapos ang crystal, gold. Alam mo, nakailing ka na, may na pa yung tingko kabaka. Tumilaw, eh. Tumilaw. Diamond, impress ka na ni Yuri. Tumilaw. Uy, ayan. Kaya magbobo ka nga yun. Bobo. Kinari mo ka na. Par! Tatawa. Siguro na ayos ka na. Remove. Remove for you. Remove for you, not me. Bobo ka nga yun. Bobo! Oh, ang galing. Galing mo sumayaw. Galing kong gumalaw. Galing mo sumayaw. Ben! Ang galing. Galing. Oh, ang galing. Galing mo. Ganito. Ang galing mo. Ganito. Ang galing mo. Ang dito! Wala lang kung kumain na yun. Oh, ang galing. Galing mo. Gumalaw. Galing mo. Gulwan ng research. Yun. Ang galing. Jay, sa dulo kan may mata ko. Kadyo na kristal na may pagkalaing gold. Na may ano ito, isang atang plaster. Atang may isang gold. So, patas baga kang ano ito. So, if, ano ito? Siguro baga hotdog. Siguro baga na kulay silver na. Ano, Wow! garwaper. If ano, kung pigano sa sira, kanin. So, pag ma-barbecue ako kay sira, so, igaaro ka nga ito sa kulay puti. Ano, ay silver. Ito nga Ano, tira mo, nagdadara. Nagdadara mo na sila. Tapos tira mo, nag-aaro ako ng kagawa. Semento. Plansya. Pati ang putak mo ka, may pictuan. Mapira ka dyan, Bobo. Mali. Parang tandaan natin ng West. Matay, malo na ka ba to? Naglib ako. Kasolit ka din nag-ano, Jay. Kasolit ka din nag-exam, Jay. Kasolit ka. Nagkakaman? Nawala na rin yung ano sa kayo. Nanabura na kung ano. Para Ang nag-bootstrap sa mga kapil ko nga yun. Diniban ko ng madali. Balik na daw. Bubo ang mga yun. Popcorn. Report mo ko na to. Okay, may report na yun. Report ko loss. Report ko loss. Visit ako nga yun. Barangay mo to. Tara mo, I'm blattering this. Tigyat ko na yung kuya ng T4 na dunong pa ba ako nga yun. Inubos na gold. Sinalaksak sa payo. Sinabi mo ko na golden headshot. Hindi ko alam, napipito na ako, DJ. Ano? Mari ka, John. John, mari ka, John. Hero, isang hirong hayo. Ano yung ginagbo? Aroy! May right ko mag-aroy. Agoy! Isilindirin ang ito. Mangko. Oram na oram. Oh, bargain. Alay.
Supak lang, pagkay nga to. Ano na Milo? Dito ka na, pagdamas ka namin. Dahil yung tangayan man. Iputog lagod. Hayop ka kasi mo kami kayo tanga ka. There na. Apera yan, may. Inuwasan ko, bilog na rin sa pag-ikot ko. Ano na, Ji? Wala ako. Kaya baka tagulang. Ay, nerve namin. Supak lang kami. Ay, grabe. Talaga. Ano to? Oo man, Ilaw. natapos Ano na madali ito, naglagi pa Alam na rin, sabay, dalawa. Ay, hindi ka kapit sa muli-muli ko. Hindi na pala. Ano, Sayang. araw ko kuha ka, Jay. Araw ko kuha ka, no? Aral ko na yan, yung ano yung arte. Yan na, ako lang dyan dito tao. Ano yan mga doon? Sa silindiri na. Balik na dyan, visit ka. Parang kaya na. Kuya niya, si ano? Kamatayan. Si Kamatayan. Pamangkin na siya. Magalit ka pag may pula. Uy, 75%. Uy, 54. Uy, 54! Ay, 54! Talaga. Wala! Nagkata ka mo? Ano pa? 3-2-3-1? 4-1 na wala na. Ayun lang. Nakayo sa stress na kayo. Masali. Sige lang, mali ba ako? Para sa'yo. Yung bumaan eh. di ba? Sige lang, balik ko lang yan. Sabay mo sa kuha sa mga balat. Dapat kami. Nagtiteleport si Kamatayan. Ang Ako banda. ba ako na ako ba yan di ano kayo? Ano ko na kaya? Oh. Bisa din ako ngayon. Ay, kung punta ka na, hindi pera mo. Siguro ko lang pinagpapatil. Tuloy ka pa lang. Simula ng aking Ay, pag-ibig. Sabi wala nito. Nagawa mo. I'm addicted. Absent ay absent. Medyo pipitik-pitik. wala. Ikaw ata kina-review. Mana to? Wala. Last round. Woo! Laki mo. Tuwang ka ng VIP. Wala tao. Yawa! Safe. Yawa! Mana to? Wak. Ay na, sarap ka. Ay naman yung... Ikaw lang, Tumigil. Tumigil. Sa Sige ka, sige ka. silingan ang pagsiling niya. Naroon na di atake sa puso. Nababawasan mo pala nini. Kasi napagdadaw ko. Magmanbo. Sinay na. Silver na, ay gold na naging silver. Pares kita. 88, 86. Uy, dog sa kawapalan. Bubo kaya kapili ko. Alas daw. Una. Ay, naman na ako. Sige na. Kapag may maaraman kung hindi mo matitara, ako kada. Ba't na to? Ay, bawal. Kada mag-invite ako, di mo na nakaka-start ko. You have limit control. Limit control ako nga. Sipan ko dali na. Gawa-gawa mo lang yata eh. Wala, hindi po. Parang kuya ako no. Napapadot ko. Puspanta ka. Kali naman ako. Ay, dahil.
Wala to! Ikaw tarik ko! Wala to! Ayun mo na, gawin mo na, Gad. Kuya ko kayo. Ayun mo na, ayun mo na, Gad. Overloaded yan sa account ko. Ha? Na-overloaded ka. Ang magic ko, sigulong ka. O, dali, active! O, active. Pwede. Sigulong ang magic ko. Ano yun, overload talaga o. Limited. Hello? Limited position. Wala, tapusin ko muna yun pala. The limited choice. Dahil mag-start ka muna talaga, dahil mag-ikya, tapos ano nito. Dora, ano bang hayop ka? Mag-lead ka. Hayop na ikin ako yun eh. Invite mo pala na ako. Mag-lead ka nga, muna. Ay, dadalhin doon. Ay, dadalhin doon. Ang pandok na may pagpasino. Sabi ko, pero kung tataraw mo na sa tanong, tataraw mo pupunta sa iyo. Tapos, nagmihiri mo sa pandok. Simulit na drink. Muli na itambay, spill. Alam ko na, kawit ako sa mabayan, wa. Sumauli na kami. Yun na ata. Na-overload nga ni. Na-overload ka pa. May Oo, na-overload. naglarang ka pa. Na-limited. Nasarang ka pa nga ni. Ako nga, nasarang. Pasmado. Tog. Tog. Kabuhat. Tog. Oh, kabuhat. Sa langit. Si Crush. Sa langit. Nag-comment. Ako daw, ako. Okay, 27. Sana all. Kapag matakat yung tao. Tog. Tog. Ah, Kapag galit sa kasmo. no, na ano ba? Teka, ang hayop ba? Tawaran kita, nalubat sa katin mo to. Aray! Nagpalit ka ba? Yung sana napapasig. Mag-permanent Oo. Hindi na magparakawa. Saan na best daw eh? Toran mo daw sa kuya. Sa pinito. Wala yan, wala. Ay, putik. Ay, di ko nagyan pala sa kuya. Plantay ko nag-plan. Tanga. Gago. Tarok mo ng abaw. Gaton. Sabi na yan. Ano ba ito? Namat ko. Mabayan 1. Yun na nga ni. Kung ano ako. Na ano nga ni. Ano na nangyari dumod? Ulul. Maray pa ulit sa alo yun ay hindi nga ulit ko. Oh. Talagang fix karulong ko ni. Love you today. Antere. Antere, love, antere, you, antere, one. Antere.
Asteris 1. May midday na. Paano si Jay mag-unpray? Si ano? Magbasa ba? Kasi ganyan po. Nakapatch kita? Ano eh, wala nang Wala lang yung dapat na match tayo card. Dok na naman lang mga at kanalin yung pa. gulong ka ng pray. Sa nakara, tulad na kayo pa. Sa mga bata ko pa. Ay, pusit pa ba yan? Mga dog na naman yun. Paano mag-invite? I-friend mo na. Ano? I love you lang i-friend mo. Love you nga I na love iba you I love pala. you. Sorry na. Hindi ka pa na I love you ka. Pwede mo ta I love you ako. I love you to. Mga gago ka. Makugulo-gulo ang Iskarlo, kini. Ako jijigan na ako dito. Kaya umon, sabi kong pray. Para kwarta lang siya na. So ano na po to, gamitan mo. At ang tigataki nga, sumpong kang high blood. Ito ba na ito ako titilin? Down. Kalisarado ka dito. Okay nyo, Asteris, love you. Love you na naman na kaya o. Ay, Asteris, Love you. you, Asteris, 1. Bubon kaya, di man tataw mag-sniper. Yun na doon ikaw akang, tigatang kinamon yun Ano pangalan mo? Kamu na lubog sa kuya mag-invite. Asteris, love, Asteris, you. Kamu na. Para Aster ni ang Ito to, ay ito to. Hindi ko nila nga ng buhay. Kamu na sila. Invite. Ay, takaw-tago. Ano na, ang gamit mo? Sa kuya para ano? Nakuha na, Black. Ito. or kuya man nga ni, na-overload. Gamitan mo na. Ito. Yun na, gamit ako kahit sa rotobibos ko. Yun na nga, ito bigo. At sobrang sarang, pati ba yung kaya? Alam, ang tama ko.
Sa kuya, iyan, tanga. Lingo. Pinapil pala, lingon mo. Ba, kadagano. Oo, tayo mo ah. Hindi mo daw. Alay na, to. Ano yung nakal? Kanina ako, matansa. Ay, dito sa balit ni Mama. Hindi nanindo ako. Alis. Sabi na na to. Ay, no, tanta ka pa. Hindi ka na. Dito ka din. Doon. Alay. Bawas na naman lo. Kapain mo doon sa dulo. Sa dulo, palapit natin pa. Gawin mo yung IT. Ako na, ikaw na gusto ko yung mag-ano. Ay, di sagon. Ay, di. Kaya sa kaya mag-invite. Pag nag-draw ka, di, makakaka ko dyan. Ay, sila po. Kaya mga pa dyan. Permanent. Kaya siya ka. Pili na nangyari sa akon ko na. Repliton mo. Ito. Bakit? Hindi ka man online. Yung mga account ko. Alin ako, alin ako na. Matanda ko na kuya na sa nao. Asterisk. Kamu na rin siya. Dahil kaya araw mga asterisk. Wala, pero. Asterisk. Love. Asterisk. Yo. Asterisk. One. Hindi, mambaga. Ayan. Hindi, paano kaya yung bagay ito? Yung baga. Oh, dapat, tanga. Sabi niya yun. Ang love, tanga. Lubi. Lubi. Ano pa lang kay love? Asterisk, yo. Asterisk, one. My friend. Now, let's go. Wait. Dahil nito. Dalat ko na. Dahil may si John Paul na talaga ito nanito kami para madali. Kaya na si John Paul. Mapabuhat pa. Sige na, mag-ano. Sabi mo si ba yung Kaya nito, tama ko ako. Yan, maghanap ka dyan. Alala ko, yan Pangit ano. ang ano. Ibang pamit ko. Alala ko, ano. Ikakatanga. Oh, madali na ako. Alala naman ako na yung Or, computer. sa Lagyan mo video. ano. Yan. Oh, yan o. Ganyan po ang kondisigan. X, N. Dali ang mga ano. Okay. D. Save. Saan natin? Diyan sa Save nabagin. na. Artikel. Na. Diyan sa ano? Kapan. Invite. Invite. Wait tayo na nindo ano. Invite na na. Oh, ano nga, ito mo. Love you pang iano mo. Atangan, halak ko pa ng ram. Isang Hindi maano. na daw ang gumo. Pag-ano ka na sa ano, rank match. Yan, ano yung down na do? Diamond. Wala ni mo diamond ako nga ikano. Parehas kami ni Tayo mo na nga ni first class. Ako na lang yung invite. Sa'yo mo nga ni account. Kuya, ano ba yung binay na ano? Ay sige na, explain mo. Sa'yo ka to, invite. Tapos invite ko na ako ni ano, DJ. Benta naman din daw. O, ano pa oran mo, DJ? Ano mo na nga ni ini, adon, buho. Ako na doon kuya, pati doon na. Boki kami na ata. Sana. Ay, ako pa special ka? Dali na. Sabi mo naman ako. Tapos kagayo. Ano? Kaya doon mo naman si ano.
Diyan, ano? Diyan, ano? Janina. Janina to yun. Hindi ka lang mag-invite ako. Ala, tala. Dede na kan. Nakaba ko mo dyan ang invite ako. Hello, Koni. Buhaton ka kalamang. Kanina ka kalamang. Yan. Total, bako man ako si, ang tig-invite mo siya, no? Si Ina. Di man ako tig-invite, tanga. Tanga, itanga lang mag-invite to. Magsa-server ka. Sa server. Tanga, di ba? Na-accept mo, na-accept ka na niya. O, balik, o. Invited mo na to. Hindi CJ. man kaya o, rank you. CJ. Tara, hindi ka rin sa dati. Oh, Rank you. At sabi ka nang yun na nga rin itong ano. Vivo. Sige na logos. Ba, tami mga pili guys. Hindi yun. Lahat ano pangalan mo nga rin? Uli na nga, tingnan ko. Naganda sa kuya. Lagi mo kitang kilantog. Hindi ko na. May ano kami, queen ka. Tanga, gawa din ikoy di makagamit. Alam, mag-iba ako na. Hindi ko na. Ay, lang makaroon ka. Ayun. Okay, sila. Bunto Warriors. Ano, Bunto Brothers! Tulay ka. Tulay na para Ay. Bakit Bunto Warriors? Bunto brothers! Brothers! Bunto brothers! Ano, Bibon Shop. Yan, good job. Doctor. Oh, siling ka. Mawayaw ka dito. Yun na lang, piyak na. Bawal mo! Bunto brothers nani! Yan, eh! Ayun na. Ako sa... Oh, diamond baga ko. Kaya sao ka man pala. Hindi kami sa paninan. Mananad. Sana sa natin. Nad. Oh. At ang nga, iba ko na yun, gamitin mo. Iba naman yan. Ano na ako? Ano na ako? Hanap pa ng ano video. Dede na sa urong email sa ano. Kaya, nagiging pa ko. Log na ka mo, log na sa kalusaklan ko. Mag-ipo ka lang. Ayun na, nakagibo na ako. Ayun na. Anong plan? Ano? Hindi na na. Bibon siya. Bunto shop. Ang sipa na nindo. Plan. O yan o. Yun o yan o. Ay, live na, live. Live na sa clan. Win-win na dyan na. Ay, keeper na. Bibon siya kapag maklan kita pakatapos ka ng araw. Ano yun, Narindo. Bibon siya kali. Yun na eh. Ibon. Ano na? Ciao. Ayun na. Yun na. Ayun na. Ayun eh. Yan. Para mag-itra. Join. Wala mag-i-join ano. Ayun na eh. Nakakalag na ako. Kalaw na kalaw. Yun.
Pindutin mo kayaan, naklan. Yun na, kadyo na kuya. Pindutin mo. Kadyo na ako. Oo, yun na. Kadyo na ako. Ako. Plan. Hoy, ano mo? Yo, relax. Auto ano? Auto approval. Hindi ka na nakakalaw ko. Yan na. Pindutin mo kaya, ano daw? Udiyo! Yun na, boss. Parang ano at... Uy! May clutch ka pa kaya, tanga. Uliw daw, uliw ka. Nagkaklangat mo! Uliw, Ayun uliw ang tulad ka. mo. Bueno, Nakita ba kami ni na? Plan, pa. plan. Words kaya. Sabi ba naman, babe? Oh, nakadi na lang sa bibig shop. ay naligo. Oh, yun na. Yan yan ang laban niya. Alam na po yan. Ano, na, nakalip ka na? Di ba, Mon? Ako daw, Ano nakalip. yun naman ito? Bakit na lang wala po? May bawal titigan ka, di kita matitigan. Yun, active. Paano mangyayari? Bakla doon, natulad kita? Ayos ko na. Kaya ang kasi pala na. Saan kita, public SIM card na yan. ano, silver one. Hi. Hi. Ako na dyan. Dyan, huwag ka na ba dyan? Bigteng. Class war nga, di board. Ano ba public mat silver wa ay Ayun, ni pala dito, parto. Ay, parto. ano? O, paano na magkano yung division na? Duhoy. Huwag Ulit mo na ito. Ito pa nito maglaro. Paano na maggraduan? Nakaarap ako kapitan ako. Yan, hindi mo luglaw. Hindi ka pa na rin lang. Harap na dyan, mas maralaw kami. Harap pa, mag-imo ka. Wait lang. Wait lang na. Yun na, retard. Pakalit mo man. Tama ka. Yan. Maralaw kami yan. Ano man yan? Bikin na nun. Bikin na nun. Sexy kita. Bikin na nun. 9. Hindi na. Uy, si Metro. Uy, ano yan? Ano? Ako natubog ka. Ano? Kulan, ano? Hindi yan. Ano, bikin na? Ano man? Ano, rumatrapan. Yun na dyan. There is sniper na. Ano yan? Kami siya yung partian. Kung sabay sa partian. Rumatrapan na ano? Nan. Oh, sabay sa iyan. Puta ka, uy, ano, Bixen. Bikin na no. Yo. Invito pa na kamo. Invito pa na sa nakamo. Invito pa na. Anwar. Ay, tigyo. Nine. Nice. Diyaw na ka na dyan, oh. Nice. Nice, bet. Nice shot. Ano? Ito. Sabi na nga lang to. Natala tayo pa sa nilang tao. Saro-saro eh. Ba't ba ito ka? Sarong may adi? Susubag ko na. Ako. Ready na ako dyan ah. Ay, ano dun lang ah. Kuya na subag ko na. Mag-kick. Di na, kakik. Kasi, Tata 6 way, pakalayang. Yun na, ini 16 siya. Madali ka na. Dahil lang. ano, free for all? Ano nga yun? Baka, naglaro pa, mag-sniper at block na igupi. Kabang ako sa no. Wala pa. Selfie kita lahat. Yan, sa'yo, dito ka, nilagay. Yun lang.
nanan. Start option! Option! No. Right. Uy, may lecture na to. Yun lang ang ano. Anong naman? Dinaan. Ba't magbibilang? Ito may biyanin ko. Gawa na. Uy, dawa na. Dalawa ka. Kunti ko. Tara kayo, pagi ko, na. Pag-sniper na ka mo. Gawa ko wala ako. O, yun na, pagi pa lang. Thank you, guys. Yun na, pagi pa. Pero basta, dumarang siya nakamo, balik na hinagulo. Yan na, buko daw. Pati ko pa Basta, Pati ko sa nastrang mahurnay. sigurado nindo. Alin ang mga loob, alin ang mga duwa. Okay na mo, boy. 4B po nga, isa. Sige, Yan o. Maghanap na lugod mo na ka mo. O, ano na mga laptop? Kami ng Ayun duwa mo pala pinalinan. naka-register pa po. No, maghanap ka mo to. Magkano kami for people talaga? Pero, pag apat na yun, maghanap ka mo. Balik na nakawalik na sa namin. Oo, alin na to? Kawat naman ako. Tanga! Anong kawat? Ligaw nga, tulad kawat. Tanga. Saan balik? Maghanap ka mo sa klanwar na ano, nalagkaipiran. Ito to. Ito to sa Tanga, di pag ano. Nakulong. Maghanap nga ni Kamu. Dominal ako. Gakwi, tubig. Ano kaya ano makakain may full night? Di magpigaw ang 2B2. Gakwi, tubig, ginaw. Ha? Gakwi, tubig. Di ka man magalit dyan. Gakwi, tubig. Tunaw, black widow yung. Ano ba? Ano pa daw ito? Ito. Kalaban ko, bibunsyak. Ginaw. Ay, ginaw. Ay, ano? Ano yan yun? Ano, Rom? Ano? Basta bibunsyak kalaban. 100 ano? One dana of ride. Wala pa na ayo. One dana of ride. Dapat yung do. Ikaw, yan siya uno. 1 ton. 100 to 100. Ano yan? Iyo ito. Sarap na naman. Sumalaban ni CJ. Sulat si CJ. Yan okay na do. Duwa kita na. Wala, susod na muna. Sige na ka mo, sige na ka mo. Kita ako, tanga. Ito. Ikaw. Bueno, sensyo, biwusya po. Ginaganda ng core. Sure mo po, tawara pa na PHP. Wala nga yan. Mas kita yung baby ngayon nga. Naong. Ay, dokon. Diyan mo na ka mga... Diyan sa nakamo, di ka magaling.
Kaya nakabawa ko na mahanap. Ikaw mo magana Bakod kami. Bakod ba? Ano, kayo mag-join? Pero talaga yung gano'n. Ikaw mo magana ha? Sir, yes, sir. Yan o, dyan, dahil sa Malabo. Tulungan, man sa nilimal, at nga kitang lapat. Yun naman. Maparindal nga lang. Siguro. Ngayo. Para yung mandilim. O yun na, tulo na, tanong pa. O yun na. Yun na, Yun na, log yun na. Log mo. Log na. Log na, yun na, ready. Ready na, ready. Ready. Ready na. Masiguraduhin ito, tawag tunggo mo pa mo. Hindi pa pa yun, pero mga yung... Primero tayo din ano, dapat gana. Water lang ka. Bipon. Woo! Si Japan dito. Si Japan. Nine, 87. Kung sabi ko tayo Ready, ready. Parang kita makatulog. Antayin naman lahat si JJ. Tama, sa club 2. Ikaw kasi sinutigaw ko yung bumo. Tagal. Tama na, pwede na. Score lang. You know. Aralo yun. Tangaloy, pwede kayo. Ready na ka mo. Nakawiti na lamang kami. Mala ka ga. Utang nag-storage pa. Pakalihan ng taro. Sige na, 5 feet, 5 people. Yan, hindi yan. Pakaan ko yan, ikano sa mga ano, kapaliyo. Palis taro. Bawat lilig sa piso nito. Ina. Maririd yan, ano. Ready na. Tangaloy. Start na, manawag ka. Ay, sini. Papansin niyo na sa room. Yan, di ma-restart ka no. Halo yun. Hindi ako tignan po. Ano, pupunta ko na dito. Ikaw sa computer mo yan. Maturog ini. Ayun na, ayun po. Okay, diba? Ito naman na, yun po. Mga buwisit. Yan talaga mo, malap ako. Lapa. Ito naman na. Yan talaga mo ha.
Uli ako tao, nakantay niyo. Tao. Dali na. Wait lang natin. Dito na, balik na ka mo. Ako na ma-restart. Ay, kamo. Inandar pa. Dali. Matay na lamang na hayo. Ayan na. Start. Mga nahayo. Ayan na, already start. Buka man. Pariyanan niyo, taro. Alat man yan, nag-storage pa. Pagpigyan mo, tabaladog man na kita. Dali na. Yun! Yun na, Start. Naka-restart na ako. Oh! Primero ang laban ni Libon Shop. Malagon. Next team. Magano ka mo ah? Siguro ha. Magano ka mo eh? Puta ano ba yan? Nakatara po ko pero na Open mic. Eriban, sumpay yung mga kimis ko Eriban man Duwa sa magpagdara. B, duwa sa A. Dita Blong. Awan, Ito sa baba, awatin. Rara-trata rin eh. Ay, please, lang tanga. 1-0. Diba? Ito. Ilan na? Ganda na. Nice one. Anak ko ng Drogo. Ba't nga lang si CJ? I know. Buto! Ay, Sa may A, ito na sa water. Sawatin. Abangin na. Oh! Nice one, nice team. Nice team. Giray. Bukod sa taro. Sidyo ko sa laba ko eh. Ay ko, ayo. Abang. Ito man. Ayo. Sabi na. Yung pala tigdig ka mo so. Ito sa ano. Di ko alam sa base. Nagkikiga ko din. Kaya na. Ay, sa. Ah! Ano, tagbawi. Nagwawi. Puta, kaya nga, yung hindi ko na sa Tuxtay. Kung si pa na nag-trash talk. Di kaya ako mag-trash talk. Mag-crash to. Mura mong kinag-crash to. Nagurugod. Ito na oh. Ayo, nagdadalo na ako kang home. Puta nga, Ay, dito tama na ka dyan ba? po na. Mubo ka, di ka mag-stay kapag yaw ka sa tao. Yan ako. Pasiguro nito. Alago sa mo. Step. Nakataro ko kayo pala. Lagyan ako. Video ka, malihan. Wala naman, kadang sa taro. Tinigba ko na. Nakapatupa mo na sa row. Ayo, Gatad. nalikod sa may water. May water. May Tapos yung water na. kasabi. Yung kasabi yun sa row. Nasarunad. Sabi! Ay! Wala ka, go! Isapsok! Puta rin ako. Uyo. Yung sabi. Sabi ko na to lang. Punta talaga kayo. Ano yung mag-click na yung... Uy! Puta na ka magkatawan! Diba yun ulit? Ano nakakayo ka mo? Nakayo ako. Ibig sabihin pa nga ng cheater. Shot. Yung pareba, yung mukhang mag-agi. Ang ganda na naman. Ang ganda na naman. Puto. Kakaulot ko pa sa ganda na naman. Ganda ka. Hindi kaya ka mo magpalaabang. Naman kami nag-abang ngayon. Tigiling me. Gilig mo. Kada nilay. Okay, for one. Puta marati. Pasok yung dami mo shop. Sige, ubos. Game. Lago. Naabangan ako naman ha. Di ka mo magpano, di ka mo magsawag ka na talaga arabang.
Pater, buka. Oh, nilukay ka pataro. Matalima! Nagadan ko na nga, magsutuwa. Pataro. Eh, may Likod mo. Likod mo. Ayaw na disro. Eh, wala yung kasi. Dala, diretso. Oo, diretso yan. Yan yung saro, yan yung saro. Ano man ito? Yan na. Ito ah. Ano? Ikaw sa nagili, pag nagkasya sa iba pa ni. Madayaon! Ay, madaya. Madaya! Hindi kaya. Raman mo ba, wala rin yun. Madayaon! Duwa! Tulo! Tapos duwa na naman! Ngoni, ito yung pwede daw. Wait, nagre-rejoin. May maligdiyo. Bakit kanya pagkakbawal? Nawa pa nila, di yung mga wheelchair. Wala pa yung wala pag-ipikon. No, ka mag-rejoin ka lang mo. Di ka mo magano, di ka mo magdaguswa. Uy, puta ka Patalo ka, dati di magdaguso. Bebe, kasi nagdadaguso. Ay, putas pag kita daing. Madayaon! Si CJ iyo. Lugi man ang Pro, likod. Sabihin isa, hindi pa raw. Ah, nandiyan ka lang. Maria. Puta man si Alexander. Alexander. Ay, Wala! Nakapagkikyo, pakikyo na sana. Madaya, mama na salita sa Raman mo, madaya. Bawal rejoin. Yatan mo. Bawal rejoin. Labing ito. Wala naman ako. Ay, man. Kantang. Water. Galan ka sa water. Sabi na, ayaw sa water. Uy, puta na ko din pa. Pero, Wala pag na yung rejoin pinukunin yung night sa water na. Yung Gulpi, I expect. Ayaw sa water na. Hindi, araw-araw ka ngayon. So, pinay-score sa ng 1. Madaya, sana akong din nag-ano, kaya-kaya. Yung kamag ninyo. Nagaganda na nga, mga sabihin. Parang yun naman ano, oras yung mga. Dali kayo mo pagkana, hindi mo pagkana yung sa kabul pa ko. Sinukan ako. Patupata. Alip ka to, giba ka to. Ano makabot pa? Yan ang mga teka. Ayaw, Ay, minagalan. ano, tanga. Puta, dudunga nga nalulula ako. Dahil papayari, lula yaw, duman sa may kahoy. Ay, no. Dati pisilin ka mag-ano. Taraman mo ba, rejoin tandaya. Madaya o ng kalaban, tayo. Kaya. Basic lang nga nga, kung madaya. Okay, tunay niyo. I-report ang clan. Oh, ano? Paano mo DDDI na ako ma-report ang clan. Araw ka itong gili buminibuto na pinatarisik nito SKP. Rejoin giray. Ah, hindi ba siya ka mo? Puta nga, tigdan pag-ipito na yung kablo. Dahil nakabot pa. Hindi na ako iyo. Rejoin mo na ako iyo. Madaya, maging madaya man kita. Oh, sa gilid. Hindi naman ako makaryo, hindi naman ako kapag pakita. Puta, Pasiguro. likodan mo si Jay. Ayun pa. Wala ako na pikuli ka nga. Yun naman ito, ang putang bubo ka nga yun po. Yun ito. Ah, Nice! nice one. Guro kaya nga, pinuli. Balik ka sa akin, balik ka nga, alam nyo. Guro. Right siguro, right Let's, Set C4. Diyan ka na ano to. Kaya buti ka pinadara, wala na. Kapatid ka nandadaga kami turnad. Puta nga, ipalag siya tulog sa Ay, inaalid na! Wala tayo! Ayaw, dahil na makalip. Sige, kaya pa! Dahil naman. Oh. Kayo pa. Patalo kaya ka pasanda pa. Kayo pa, kayo pa. Kayo pa, Kayo pa, kayo pa. Kayo pa mag-extry! Dali, dali! Dahil na. Oh, tanday na tayo. Alang-alang. Tulad! Ah, Pagkano kaya kayo pag nagdatulos kang gari, ano pa, malalyo na oras, kaya paan? Anti-4. Ika na si Pog, ika! Ikaw, Dili, dili.
magkaya. Ayaw pa daw. Mga tibig ito, no? Kaya pa. Hindi naman tuwa. Gilid mo! Gilid mo! Sa likod! Sa likod! Likod mo! Tutulog mo. Sa likod nga, di tama. Parang may nakakatawa ko. Hindi, mangyay. Marigil yung kirara. Ayun pala si Good. Ayop sana. Madaya! Mata ko meron siya, ayop. Uy, Ayun po. Madaya kayo! Ano nakiba ko? Ayun po kamanay. Nagana akong kuray. O, Lijo! Lijo! Lijo, dali! Dali na, dali! Dali na! O, yun na ako kulang pakita dyan, Paul! O, ready na, ready. lagay mo. Pinaya ka madaya, pagod mo dito. Madaya. Ay, ito, naggamit ko naman yun. Iyan ko yan. Nagamit ko naman yung account. Nakasipangan yung dating account. Pasiguro, Titiyo. Konsisang yaw, hindi ka sa bago. Dito iyan. Alam ko. Ay, ano. Nagtulos ako. Butas talaga. Ito! Leave! Nakaliw pa. Abot na daw. Ako pa. Utang duwa-duwang na sa likod ko. Pasiguro nito. Alam mo lang muna na ako. Naging pa ako. Naging pa ako da. Puta kaya si pa yung ulo mo. Tangga mo kaya. Buti kaya siging ba din? Ay, ganon mo. Sige kaya ba na visit? Sige na, Chip. Nasaan na nagtatanggin? Oo, sa gilid mo. Patay, kaya Dahil ito pagpasok mo ng concentrate, ano kami pa baka nagaw? Dahil na mag-video, makasutupan. Tawag lagi sa iyo, mag-play. Uy, yung ako kayo dyan mo. Magkabang ka naman dyan. Sabi pa dyan sa iyo.
Yung liquid, dyan o, sabihin mo, dali. Na-liquid ko. Hindi. Yung sabi, Kaplan, yung nandiyan dong. Ayaw, yung ayaw na kumanapin. Ayaw, yung nandiyan na sabi. Kung nakawapin na kayo, kahit yung tignan ko sa naan. Puta kayo, nag-auto-clicker, big day. Si ano, si Puto Kaganda. Ilagyan ko sa nauna ko dahil. Yung sa ano, ay isa, isabangan ako dito. Ano sabi, duwa kaya. Duwa sa ano. Hindi ka ba makapuntin ka sa taas no? Ano, sa makalulo. Lumusay ka, ma. Ito na. Ay, kuya, sa likod. Ura, tibok mo rin. Teknik na, yung. Dito nga, yun. Pati gumwal, pagbuto. Kasi dyan leader ang naano, natada. Ako, Nakailan! Ano ba ako nailan? Ay, ganun pa lang, te. ano mo? Alis ko din na, te. Abi ako. Ay, nakakatog. Oo, ito, kasi po. Oo, ito, ng taro. Ito, kasi po. Okay, ayun. Hindi ka mag-ito, kamay na. Magtagaan ka kaya. Hindi mo na. Pinagihan ka na. Hindi kita ano sa A, sa ano, sa A. Nakakabaan ako, makakasimulan. Hindi tama, makapagulong dito, te. Tawag ako yung ba?
Nice side. Nice one. Nice one. Man, ang iskota. Nice one. May ninja dito. Kaya oh. Kumakabok ka pa. Patay na. Water. Pagkapanti ko. Next one to. Dapat dapat sa ano, di man natalikod na. Red Pogi. Tungkol sa kaya, hindi ka magkakata. Kung malaba mo. Ating nakagawa. Ako na naman na natin pa. Enjoy na to, no? Ako, patay ito ko. Nagpaplan, sige. Wala pa. Sa kanya ko. Meron dyan. Ito na tayo. Nakakasal ko tayo yan sa katabi. Dali. Yan sa base. Alam ko tayo magtago po. Tago ka po. Sabi na nga. Yan sa may gilid. Ito, pari mo. Ay, wala lang. Abutan ta. Di mo nga lang. Sige, kaya ka mga. Sige, pa nga. Ito nga na. Sipol. Napol. Uy! Ayaw! Ay, sige siya pag-aralan tulong. Nakawakan tulong kami tayo. Ay, nakampayo ko nga. Ano ito? Ikulit. Ano sa lang yung sabi. Ayaw nila, kita sa base, kita doon sa base. Kita sa base, gabos, pagkakagabos mo na, dito lupo ka. Wala dyan, kuya na, may looks na, pag-inom din na, paliw na. Dito ganyan dyan, talo. Doon. Dito na, gilid. Wala sa gilid. Doon. Karuto na ba yun? Kung di ako yung nagkita kasi bago mag-umaw. Rata-rata kita. Ngayon pang bibigyan. Uyo! Tapos! Tapos! Oh, hindi na titira mo!
mo. Ayun. Ready now! Nagigil ka mo, ka mo, kaya yun ako yun. Ay, may sarami pa Ready naman. now! Sit down. Puta, si ano ay ito? Yan ako. Sit down. Pati ko muna daw kamo. Puta ka na. Ronaldo ako din daw. Biro na kaya. Ano, nakuha na to. Oh. 950. Oh, dua sa akin, dua sa big. Sniper, ang sarado. Hindi na mag-sniper. Yung sabi na, sabi ko, ano? Kung kamali na makagandaan. Sabi! Ay, puta! Bakit sa inyo? Atitas na, tabati ano na. Palagoy na, palagoy. Ay, Juan. Ako na. Ako na nga, nag-reload ako na. Yung, bakit next time? Bakit next time? Ay, taba na lang dito. Amang ka, Ano, nag-message? Ano ka dun, man? Ano ka dun? Ay, pagkin ako. Hindi mo kag yung pag-orange. Nasa ilamanan. Abang na, G. Diyan ka sa i-record mo sa nakakano mo, baba ato doon. I-record mo sa nakakadinig. Saka yan. Saka. Yung gabos sa akin. Hindi kaya ako magpararibo. Nakakapitol. Wala, puta ka naman. Bawas na po mga Hindi kaya ako magpararibo. Nakakapitol. Bakit yan? Dua sa, Para, hindi na magtao. Gapos na dali. Sabi. Yun, sabi. Yun naman yung doon. Ikaw sabi na. dua sa big. Dua dyan na, dua. Dua dyan na, dua. Bawas na dyan sa ako. Bawas na nila, bawas na pa. Isa na pa na da. Hoy! Tago! Tulan! Sa wallet ni mga. Papoy! Bye! Puta, parawas na dua. Putong ka lang! Putong lang! Siguro to, dapat panggamit ka na ayaw. Maluyaw na nagpadili. Bawa na din makaabot. Butas pa pala. Pangit na iyan na jijig. May kaya ko. Maluyaw iyan. Okay, magaling ko na madali. Ay, magdali. Kaya namin aan. Mari nagaw kita dito sa biyo. Ay sa A. Kayo. Hoy, sarungbe! Puta kayong tawag biyan. Sabi yung gabos. Sakit mo na ba kasi dyan, Sage? Buhay mo dyan, hindi sige. Puta kayong sabi yung gabos na. Oo, orange sage. Yung tamaw ko na ako tulog. Kayo naman. Nice one, to. Gusto na to go. Kuya, Puta ka, barawas na ako. Sabay na bulog sa Mag-eriban, neka mo. Balik! Nandunga! Ay, dibigit ako, gabos. Kabol. Yawon kabol ha. Paingay, kita gabos. Ingat. Sangat na ano. Tapos yung mga sa place! Bilis mo! Itong kabuang kapit. Puta ko ano sumuha, bilis mo! Una dua. Sage! Sige na, yung May bridge. Saro ba sanan? Takik ba ako sa saro? O bantay plan. Bantay sa C4, bantay. Nagsarado ka mo, palimot mo! Sa baba ang saro, sa baba. Utro. Baba ang saro, baba saro.
Sarong bridge, sarong window. O, Dio! Wala kayaw ko! Yan. Tara na. Nice one. Pas, ditingay kita ka, boss! Sige Dati, Sige kita sa may bridge, ka, boss! Dati, ah. Sa bridge, ka, boss! Sa bridge, adik nyo! Yung wala. Bakit yung? Nalulun na ang kami. Boss, magaw ang bumbong ang paglaging ko sa Ganito. Sige! Ito na, pero... Bakit dito? Tangay ka na dito kaya makulog ng dito. Kulog. 93 sa mga predictor yun. Sige na. Sabi daw ka diri yung Sa bridge ka, boss, sabi ko, ano ka, bungog ka, oh. Ako, dapat yan to. Ako ka na, Tog! Nice one! Sige, Tog! Tog lang, natin kit ko, nice one! Pa. Sige pa! Pa. Sabi yung dapa. Madunong kaya mga, sabing gabos sa bridge. Nakadabot ka din na ng grade. Marinaw, gabos ni Kisad. Sabi. Bisan. Sabi ko duwa sa ano. Sabi ka, maduwa-duwa ka pa. Ay, pasirig sa A. Mas maor kang gabos sa Pasirig ano. sa A. Madunong kaya. Pasirig sa inay ko. Baros na lamang ako. Kuyo, sabi na, oh. Alas, di pasirig sa ro. Tapay. Sige na, Kul. Pinta naman ng buhay ay 40 plus. Madunong ko yung payo. Liwa pa na tulong ako, baka malugi pa ako. Kaya, sabi ko, Tas itong na, Kuya! Pasko. Tango. Ararayong kaya. Sabi ko kayo, pasirig diktingay. Sumedra ka chiporo. Titigiran Hindi nga kita ayaw sa... Hindi kita gabos sa, o. Dumangin sa may FA. Digyo. Yung rush na lang din gabusog. Hindi nga rin kita Ako gabos. na nabus, na magtago-tago. You know, ratrak sa ratrak. So, sa ruman sa nagaylan. Hindi na ko lang sa ro. Mas mangayon ka. Kung may malamot ka gandana na. Yan na. Yan na. Ada na ako. Nagilid. Madunong ka, sabing gabos naman sa iyo, sa iyo. Tapos mo nga sa A. Miyaw, may kisamid. At papayarin mo nga ni Ann. Basta kompleto kita. Mahilig ka pa dyan. Date lang maganda kung kompleto pa. Isip kayo niyo. Pagkara ko. Araw kayo, ano. Wala kong managpapay. Naglogi na rin sa may ano. Utang sila. Sabi na may Nagilig, nagmalik. Madunong kaya kamusta na yung gabos. Tapos ba kita na ano? Orate mo, kung nag-gabos iya, may gabos iya. Balik ka na nag-iba. Bora gun bagana, yip ka pang rush. O, iba kamusta ko, iba, mag-iba. Pwede ka Ay, nad. Saing sa ano ita. Sa bridge. Mabang ako sa bridge. Hindi na ako na matangkay, nad. Ako matangkay. Hindi na kami doon si Joe. May mga Joe. Yan dyan o. Sige. Oh, ano no 43 Baro, sabi na, gabos digdig. Pupunta kami Sa ng bridge. Notice mo, nalulaw ko nga eh. Kami, suruyaw mo. Ikaw ang taga-suruyaw. O mana, mapabig kita, libuton tayo niyo, kalaba, ano ta. Libuton ta, likod ta, sinta, likod. Ikaw ano ka mo? Saro sa A. Saro sa grade. Alas, Saro sa mid. Saro sa mid. Ako sa tao. Ikaw na to. Tuluan na. Nasa iya ko. Duwa dyan yaw dyan sa ano, taas. Ano, Paul, sa taas, Paul. Paul, sa taas, Paul. Passport taas. Sabi. Diyan. Kapalit na. Binghayop. Galig na hayop ka mo. Dapat sa roo. Karoon na sa nito na. Tornam sunan. Ay, ituon ko kayo. Sige, Sige, mauwi yan. Meron din, mababa. Ikaw, ano, puto. Ikaw lang. Ay, Mira, tagiliran mo. Sabi ng hayop na yun, nakakabo ang bisip na Malayo yun na na tayo. eh. Imbis niya ako doon mado. Kinama-naman natin Dio. Guloy na ako dito. Putang hayop. Ay, One. Mabilis ka magkabos. Umamu Ay, mo. sino? Oras. Inutan mo to. Badil-badil ako. Daw anay pangkalaban. Badil-badilin mo na. Yan. Ang tayo magamit ka. Hey, bakit ko kaya ko pambalin mo? Mora kita na itong Fran. Bora kang pa yung mga... Ako mapranta. Passport ko to. Ako mapranta. Pag bagay ito.
Oh, bridge. Ako kay Macran. Yun na! Number 3. Ay, ka na. Dire-diretso anak. Ay, ka na, Inod. Yun ang tigis sa Padana. Sa iya Ayaw, ko. wala dito yun. Wala to, wala takot. Ano, wala takot. Yun na. Huwag mong tangay. Sabayin na ako nga. Buto na sa gilid ako. Sabi na. Makabalo pa ako. Hinaran, ano ka nga. Yung di ako nakali ba? Tingnan tama ba din ako nayo. Uy, ayok. Ang tergito man na, tapos yun. Buwan. Pero naman. Makabuo. Kaya makabalo. Ang dyan lawang. Ate ko ng ano. Ay, kamo. Sipor, ay sipor. One dito. Paano ko may dress na wala sa buwan? Ayaw mo na dyan, payala na daw. Aray! Sabi niyo, bakit na yung shotgun? Hindi naman! Sarap mo dyan ah. Bakit naman shotgun sa shotgun yun? Parang turo. Nalalaman kita ngayon po. Sige, Ay, mo ito kaya yung yan. natitiwan nyo na. Tago. Ay, Juan. May service. Ano wala naman dyan sa nung eh. Nasabi ka mo? Puto na nagpalant na nga yung... Yo. Bantay isa na, iba na dyan sa may window, Ayo, ano pa na ko? Yan na tabi. Ano? Guys, Ito na lang. Kaya nga. Nagpalant kaya nga, di ko to. Bara mo si Ina. Wala man ako. Hindi ka man na-support. Wala man ako. Kanya niyo. Sa ikaw, sa ikaw, pero may magkano. Punta kaya nga na ano. Kaya na, Yan o, tublong pwede. Sa eh. Hinakta pa lang na dahil. Kulit ko nga. Although sa naman. So, ayun. Puta, yaw na sa ano. Kasi na dyan sa base. ano ba? Sa base, dyan sa gilid ko. Kulit to. Bawas na Ako sa dyan, Dyan sa likod mo. Puta kaya, sa base nila, sa likod. Sarap sa kaya. Tara mo ano kaya? Pag maangkalabang pasirin sa Indo, pagkali sa visa ay sa B Taro pa. side. Kaya nga. Tara mo rin long B. Long B, tapos long A, yung ano kaan. Tabi, Tapos tabi. break. Talaga ni patudua. Bago ka. Or, nado. O sige na. Patalo na tabi ito nilagot na account na ito si G. Sige na, okay na. Ay, susay mo na sa ng account. So, kami mga kala dito, patangga. Account na sa power. Lagi na dito si J. Yo, ito ang gamitin ko. Tapos doon kayo. Or, tanga. Ay, or, before ka lang. Matan Ay, siya. dyan ako. Ay, kaya ka na maglaag. Ako na kayo lahat. Suportahan niyo sila. Ako. Daw, sinako. Ako pa niya, di ba, biglang job. Ako ang inyong support. Tara mo, for before, tara mo, wait lang. Tara mo, palagi na. May tira ka ba, ne? Oo. Dahil ako, uni kay si Jan damit ko, imbis ka, kalan mo ka mo, ako, may kulan na ano ko. O, tara na, magatigtiyan sa kuya. Sige, Joy. Hanap na lang. Linas ka mo, baka mga maurag. Una, tulo na ako. Tulo na niyo. O sa anong rumana? Ite, ano? Balik sa mata ko. Ano? Dito daw. Unya, beboy po daw. Sa'yo na. 98. Tulo na kami o. Tala. Sumunod, yan na. Ay, hindi yan. Hindi shotgun. Shotgun nini. Isa pa lang. Ay, paano na? Wait na. Pagdaran na, tarong sa nalang, di manula ng gano. Pamilya tara man na ako. Ano lang, pagdaran na ng Sayaw. Hanap na kang makulog ko ba din? Kuni makulog ba ini? Dai, makulog ba ini? Ano pang kasa ini?
Yan ang tunsun mo mula nito niya, likit yung tunsun. Ay. Ika siya tunsun na baby. Bumita po ako. Pwede na kamo. Hindi pa ba? Nalato taraman ito na bagyo na. Alaton da. Lagyan pa. Hindi pa nga eh. O tayo na, tayo. Kaya palanding ulog CJ ay day ano di si CJ malamuyon ta. Dangayop na armor. Ako nga, nag-armor na, mga naskidi. Aron may pampambakal na armor. Kaya ito baka na armor. Kami galot ito din. Sabi ang Gigi ganin, ba na? Kanang armor. Oo, di ba nila? Amor. Hindi mo gusto yan. Ano na nawad? Gamitan ko na pen. Pangalit ka. Hindi. Ginagamit ko na. Gamitin mo, di ba tignan natin? Oh, igual na lang sa runod. Sige na na. Dahil may album ka mo sa kayo, nandito sila doon sa YouTube. Ano oras na siya tabi? Siguro pasutog pa nun ni ano. Start! Uy, may sarap pang din naka-ready siyan. Si Ilid kayo daw ay nan rambong. Tao, bom, nakuha na. Lalaban ta. Ay, Kailangan hayop. hayop. Ilipat pala na hayop. Kapangarap ko po ay aling matakot. Kabayalik na. Oh, nilalaki, Alex. Mukha Alex na. Alex. Yan na, yan na. Ina. Ito, kaya lang putang ay, matunggi po putang ano. Dog, palitan mo ko tang GG Guns mo. Gitara ang gamit ko. Hindi na. Basta po ito na bumaliya. At kung nga, ito yung ganda. Matakasubaw ko kung day ka nagkakadwa. Kakalog ako. At, okay lang ko tigaw sa account ko sa Viewing Shop. So, Oh, kagadipo. Yan, dami yan ako nakashot ka na ako na. Yan ang naya, nakasatgan ako na. kaya na sa ano, usog ka ng tulog ito. Diba? I love you. Hey! Patalo na nga yun. Maray sa inisip, matulog mo na dito. Ano Ano kayo? ba galat lang? Ayun ba yung sa ikong kayo? Oh, dahil magtanong na pa-playdan. Inaras. Sabayan ko to. Ay! Di ba kipit? Ayun. Di ba kipit? Butog, i-press mo ako, press ka butog, press, press, press. Tara. Yan. Dawa ko, dawa ko. Sige, yan o, sige. Ako na dito sa... Sige, sige. Oh, Rino. Minsan, Ikaw dyan, Saro. Oy, no-play. Ay, paano nila pala? Last yaw dyan, Saro, sa may ano. Sa may... Like one. Sige, Ito na. ako. Iba pa, Saro. Sige na. Upo. Grenade kaya ako ni Inat na. Paano ako sa payo ko? Sige na, pistol. Nag-graduate man ito. Ay, man. Igwa mga teknik-tik din na. Imbis baga mag-boy, sindagiraray. Kayo, Joy. Ayip, Dinaya kami kayo ito siniruan kami. iyo mga minagay, ang mga migeto. Ito na. Sinuruan na ah. Pinas ko kami sa Rotos. Uy, ba't diba? Doon pa yun. Ay, puta. Last time pa. Kaya binumban ako ni Inat na. Sorry na, oh. Buhay ko, Trace. Utang ina. Hindi ko na pa yan, ay matibay. Diyan na sa water na. Duwa na. No. Sa baba. Duwa. Pistol lang, kaputol mo lang pistol. Nagpamida tanad. Basta duwa yan. Balik na kirat-rat na balik. Daan. Binilad. Ano ba na yung pistol? Gago. Ang ano yun, yung pakalog ako. Ayaw, try to mo. Ako madalas kasi po. Ako, anak ko nindo, tabangin do, paglag mo. O yan na. Butaan o. Night, Buta very kang buta, gay. buta. Puta na buga ako. Pwede naman parang pula na. Madalas, guys.
Nice one. Nakabot ba? Kasi ba nakabot ako? Nakangayip ka, dugdugan Ah! ka. Yan na, Ay, sa sa likod. likod. Sa likodan. Right, sa likod. Tapos sa magtarap. Hindi na, hindi na. Sige, sige niya sabi kita. Top, bantay ni Jay. Ay, bantay ni Plat. Plat. Bantay. Dati ito. Wala ka buto. Tatas ka na to. Paglaw ka to, glaw. Tama. Good shot. Yung sa likod. Ray, sige Ray. Yan. Utang nga, inaitaitan to. Ay, Ibang nawul siya ng kayo. Naitait. Gusta. Adlib pa nga, magsilik. Hindi, nakaw magano, ito na rejoin sa Lain, dahil kaputon yung ta. Ay, straight yung kaputon ta. Ah, Apply na naman ako. Direct sa Pedro. Bangag na naman. yeah. Mga di popcorn. Nang di popcorn. puta sa likod, sa likod! Sa likod! Sa likod na naman rin. Sa pista! Ako nga. Barawas na. Puta na, hanip ka inarangan ako ng tanga. Tama na datong sa ko. Apan ta ka na, isa likod na. Yung tuwawag ka. Kaya ang nasa county board, manana. Dati. Hindi tumitin ko raw. Ibeban mo niya no. Pero dili siya po. Puta ito. Sige akong magsurusuan, na ano kita. Puta ito, puta. Mga puta Pwede ito. no, tangkyaw ka. Hey! Sabay na. Taro. Wow. Ibalik sa baba, oh. Huni na pala na hide sa may hagdan. Ako nga yung ito. Tama nung nga Tulo. sige pityan mo ako. Hoy. Big zero na naman. Dalat. Napalit ang ano. Ang lipan. Bingo. Yun o, may DJ nga. Wag gusto yun. Ganito. Ito itong magic ba? Sa kalikudan. Pinakalikudan na. Kasi ano ta. May base. Hello. Wala dito yan. Ay, Juan. Naman. Nada, gilid mo. Push mo. Diyan sa Ralong Dua. Kasi naroon yung dagat. Ay, yung dagat. Dali, yun, Dino, denad. Dahil batay dyan at. Huwag nyo dali! Una. Ibalik isa. Puta. Napayo kang pamas. Hello. Putang lambat kang pamas na hayop. Sige ako magparalig! Si puta man! Lahat ng bombarding. Yung pulo mura, di ba ka naman yung ano pa? Hindi nga, hindi pa minaparalik na! Yaw na ako. Yaw na dyan, tumibigay, tumibigay. Oh, bulog ka, taro. Basta kang kay Doday man. Huwag ako, mate. Sisip, putang hayop. Malabatin na, 54 tawas. Barawas na ito. Ano naman sa nanay? Bibiyang buhay na nasa buhay. Nice, Hindi ganda na lang. sabi. Iba pa dyan natin. Yan, Wala ako, na nabawas wala na. na kita, ano? Plant na 8. Hindi naman yan. Bantay yung Punta Windows mo ako. ako, ha? Babas na lang. Puta. Di ba balik Tulog, di ba ano? tulog. Bantay ng window. Sige ka, sige. Window, jump pool yan. Sige, bansi na. Bawa ka dyan, jump pool. Yan, dyan ka. Bawa ka dyan, magtambo. Yan, tago ka. Tago, ano. Hindi Yan. na kaya. Nice Nice one. one. Wala. Ano? Basta ako nagbabantay din, anong palag? Sige, dito, di. Ay, mata ko ya. Yung kagutom, tawag, Oh. pinan. Wala sa may pay. Ayun na. Ako yung to. Okay. Tingin kita. Dito mo. Kuya na. Puta ka ano nga yung naan. Hindi kami nag-iba sa kami mag-iba ka sa isay. Bakas ka, sa ka, magkayangay ka. Hindi, ano lagi yung table sa taas. Dali na kay go. Ano ba
makain mo. Utang ina, yaw rin naman hayop, pinakapamas ng sikuta. Tulog na na pa, masok. Paglib na naman si Tugpo. Ano ba? Nagkano ka palit ako ba, Dave? Oh, pwede na din po. Ako daw may sniper na hayop. Di ka na mag-sniper po. Piling mo marami kang pro player. Siyempre, tabaron ba ko ha? Tayo sa tipo. Matubod ka dyan na. Inis mo ka na. Ano ba? Ano ba? Wala. Gilid sila pala. Lumumbak. Double kill, double kill. Marina ka mo dito sa ano ayo. No, nay. Alata na kami. Uy, putang ina, nasa likod. Tatagiliran. Nasa likod kasi. Nice Good, one. napay yun. Nabawi, nabawi. Sabi na head. Nakakaw kung pasarin si Gudo. Nagkude, nagkiklik. Magigigan ako. Nari, bandera lagi Di ba tayo. pwede mo ka? Pre. Sige, tapos. Ako mapasok. Si ano, Messi po. Puta ba nag-sniper pa man si to? Awas. Naka-sniper. Alam mo, Messi Taro. Sige na, Nag-sniper na ka na. Abante, luksan na. Labo ba? Down mo? Ito na, Nice sa one, kanya. nice one. Sige. Wala naman. Uy na. Nakakabuha ka nga. Nice one. Last one. Taro. Iba, nakamuninad. Ay, saro. Alat na. Sipur na ka na. Parang na kuya. Sipuro. Yung TV mo. Bawang ko sa sipuro. Yun. Patay-tay tayo. Ay, Nice sige. one. Oh! Nice one. Ayos na. Di ako nag-ribo ka. O sipuro. Ah, Bandera na palo. siguro ay. Sabi mo, anong flash na? Oh, abante, saro. Uy, daw ko lang digyo. Balik Uy, daw ko lang digyo. Ay, ako sabi mo maayo. Barawas, barawas. Na-blind Danley, na-blind! Dawa ko, blind. Bulag. Yan lang. Nice one. Bulag. Yan lang. Nice one, likod. Likod. Diretli. Magtulad ka na. Abang na dyan sa taas. Gilid. Huwag akong bahala na. Sige na, Oh, sheesh. O yan na. Nice one. Nice one. Didigan. Nice one. Didigan na daw ako nga. Ayun. Teka mo, dikit ito. Sa MP, sabi kita. Talik. Sabi sa A. Hayop ka, mahabang ka mo sa kuya. Mana, sa ano? Oh, nagwan. Lahat, ikaw pa sa ro. Alam ko na ako na Lahat, ano ka na? Sa baba, oh. Para yun ang Tanong na digyo. Oh, down. Blood. Aluy, magpakita. Puta ka rin, tangali. 40 na, Oscar. 40 na. Ah, gito mag-plan yan. Alam mo ko na sana. 40. Sige na tayo na mag-flash na. Sayang mo sana. Kita, may plug kita. Diamond. Iputa Diamond. tayo na. Basta na, sige. Bagay. Nice Yung kay one. Butog, lata. Yung mag-ride yun sa may bridge na. Gawin sa kuya, tigba kaya ko. Pabayay. Si Limban, di ba ka sa ito? Ano ko sana. Naka-sticker man kaya. Boy, pero man kaya nga yun. Dali, mura tratang kalaban ta. Kaya ka, bro. Nice one. Nice one. Mura na akong plan. Makulog ng pamos na. Punta na sa pagkakas. Teka na itong mga ano, sniper. Nakakaabang mo pagkawan kita ro. Sige na good, balak ka nga. Ay, bakit ang linid pa akong hayop? Puta kayang brand na hayop. Ganitang first na waka. All one. Oy, sisipor na, kuha ko na, tapos madyan ako sa imo. Di mo pagkata na, tago ko na na. Di ako nasukul. Yan na, yun na sa ano? Nice. Nakahayip ka mo.
Yaw na sa base! Pati, oh, dati payuman ako. Nasa base doon, yung pati ko na ang saro. Ano? Bak na. Yan, wag pa lang. Doon kayo mag-video ka ng inan, sa ibang ka pala mas inan doon. Uy, si Sipor yun, dumaan. Iba sa baba mo. Gagawin. Taro na sa nano. Bang, ako diba Uy nakikita? na! Punta nga ipan nung nagduduwa-duwa kaya ko. Siguro na. Duduwa sa balik na wala ko yung kahit ito ba din na. Kamadyo ka na. Ay, pagkasibo, pagka-ganan ito na ito po. Yaw na dyan. Puta, sabi na. Sama. Makulog ng pagod sa nanan. Para yun, ang pangit na kayo. Kung gamitin mo, So, kung ano kayo doon nasama, ito gawin ang puti na po. dali mo ako dito. Ako kung bala. Nakapunta pa. Yan, dito sa may A, sa may A. Sa may A, dito. Isang yaw sabi. Media. Pamalikuran ako. Wait, Ay, dalo. kulong lang ang cake. Nice one. Pero pa. Nice one. Hi, nine. Ayan, sige na. Nice one. Sige rin ako. Nice Yan one. ako ba? Matalikod ka mo. Nice one. Bago yan na sa ano? Ay, ko na page. Uy. Talikod mo na eh. Uy. Limited lock. Left that Ayan, one. patalikod mo. Nice, nice. Para ka sa ito din. Eight. Ito ba ako sa buwan? Nag-sticker ka ba to? Yes. Yan, sa bridge, sa bridge. Puta, akong si Snake, pero ako pati ko kayo. No? Nasa ano, nasa yaw, bibig sa may bridge. Tapos, Yapon niya. Ayo. Mga buba! Galing ko! Kaya sabi ko na kayong, hindi ka natugs nga yung Snake. Orang mo dyan. Gandun taro. Nagustuhan natin. Umusuras ko ta. Ubus ko, kahit sa kaplahan dito. Hindi pa nag-plan. Umusurin mo ako na. Barang ko tak nakapalan na takbaran ko. Pag hindi pa nag-plan, umusurin mo ako na. Nag-rest ko lang pa kayo sa inyo. Hindi ka na lang. Bukan na ba yan natin dyan, Ray? So, hindi ka na, Ray. I think so. Hindi ka ba? Yaw dyan. Blink ako. Pwede ka. Sabay ka umakit ko. Sige na, abante yun. Sige. Sige. Tara na sa nanan, yaw dyan. Ay, susunod sa break! Uy, nasa ano na, bridge na. Puta na ba po lang? Apple! Yapon niya nga yung kainan. Kasi na daw kumaano. Pati pinakali ko. Bulit na ako nga. Tapos na kami last game lang sa dati tayo. Kaya tama na yun. Dama, sa Dream Boy ako, ayos ka ko. Putang blinig pa ako ngayos na kaya tubo mo mga sila. Puta break na to. The break. Puro reflex ko lang.
Ayop kayo, ayop kayo, ayop kayo. Kung tumagin, kung triple kill, man niya. Nad, doon dito 77. Pa-bridge ka, boss. Ayop ka. Kayo man likod na. Doon ko sa bridge, duwa. Gawas ng pareho, Nad. Paras na duwa, nabawasan ko na. Yan, Ay! Dalawang papunta kayo! Isa ka dyan, Nad. Yun na, oh. Ulit tayo na! Putang ina nyo. Sige, sige. Mabigay na nasaro. Barawat na. Nice one. Huwag kang magtaya dahil nag-score sa 12. 12 ba, no? Uy! Nagpanap sa kalaban. Nabred kiray ako. Balik ako, company, oh. Hindi mo company. Tangwit. Madawag po tadang bala na. Uy! Uy! Ano ba yan? Talaga ba mga rolay? Ano ba masarap yung salikod? Puta piso buhay ko, ayok. Uy, kuya, wakad ko doon. Oo. Yawan pala ni Tio. Wala na akong bala kaya nag-reload na sana. Kaya Makakayo pa piso buhay. Yun yung ayos ka. Ikaw pala na, ano, Ray? Ginamit mo dito? Nad, Nad. Yan, Nad. Kuya ko. Sabi ko, Oy, eh! ayan! Sabi. Titip! Guluhan, padil-padila. Guluhan. Puste. Gula. Sige na, do. Abangin na dito sa pinto. Ano? O pumayit kasi dyan may gayo. Ibaw ng tigil. Daw din sa ano. Wate. Likod! Hindi. Yan sa likod mo. Yan. Daw din ang tanga. Likod. Oh, di pa lang. Nakakain na mga tama na supus yung kuyaw sa may water na wala na kamay. Nasa Anong kaya kang binalil mo? Ayok. Gago. Ako binalil ka nga, ma. Mga yaw, dito, nakampang na ako dito. Daw na sinasabi, yaw, daklat sa likod, likod yaw sa likod. Sa'yo talaga. Baras na no. Yan na, ano? Puta, ganun pa kaya. Ganun pa lang kasi dyan po. Kaya. Nandiyan. Yan. Duwa dito sa may sabi niya. Bumulong yung white na napamas na. Ano ba din tinatama ko lugon? Bulong nga, matulong sa layo. Oh, ikaw ang mabagang paong sa makulog yun sa'yo. Hindi ka daw din dyan sa ano. Ikaw sa may A. Igwa akong ano, igwa akong Sa may A. Ah, siguro nalito matagaw kita. May Sige, sikureta. May flash na. Iyo gamay kong pangas. Igwa ko pa, basta dapat. A. Rayaw dyan. Wala. Utang ina talaga. Daw, talo. Punta apat na daog kayo. Sunod. Tara pa, Ikaw yung tara pangin pa. ng mga ano kayo niyo. Masigwit kasi po, ay masigwit din siya. Sige po. Tara pa. Makasin ka. Tara pa to. Patay pang Lapa. Ubi pala na yung paborito kong usiyo. Ano yung paturo ba? Oras kaling. Alas 10:35. O, dali na. Digdiyo. Apat. Dahil na sa dati. Dati nga yung ka. Sniperan. Hindi mo na akong iba. Sa dati kiray. Dahil na mag-sniper ay. Nad, kasi na daw ka na predator, Nad. Sorry. Predator. Predator. Ayun. Pumunta ka na sa lugar. Ready na, ready. Ayun.
Oras ka na ay katunggon ta ka lang lima ka pagkadaw sa tunggon ta ka na. Oh, maguruli yan na. Maguruli yan na pag nadaw gini, binadaw Sniper naman. Pasok ka nga ito ng iba. Mga makulat, mga sinto, yung mga armor ako din, man akong armor. Parang Ayun, ito naman kanya na mo. wala, kasi lang predator mo. Okay, pa ako ayaw. ng radyo. Oh, di kita pa. Lip na! Mukha ko, naka-sniper na nagdarabulat sa pako. Ano ba ito? Manawad sa'yo? Hindi ka magpagdaan, hindi ka magpagdaan. Yo, na dyan sa likod mo, tanga. Hindi? Oh. Wala! Sa may ano? Sa may ilong A. Entrance A. Uy, may dumadumutin ang phone. Bibito ko yan. O, sa mid din niya man o. Kami do. Maray! Kami, doy! Abot pa. Yan o. Hindi na kami nakabot. Sige lang tigpuro. Ano yun na nga, pati pa mas. Ito na nga, pili nga nga, si Jam Palo. Buwang pigbadil ka nga, si Ina. Na-please ako kahit tigilin ko si Ilan. Na-please ako man ka lang. Oh. Le. Uy, tapos maglit ka ganyan tayo malalagong yung predator mo. Lapit ako kung ako nagdanda mga ayos. Sorry. Yaw na dyan. Hindi, magkita pa talaga pa ako. Sunod. Ano sa likang ba? Sige na, malikat training nasa long A na. Sige na lahat. Kapit ka sa nalan. Oy, Popi, walang tao sa biyo. Putang rebo kayo ni Botog. Di man, importante nga yun ka. Putang na nga yun kaya. Bida ang ngayip ka tao, sabi, ano no ang ngayip, tatakit na ngayip kang di? Ward sa ay dapat ko nakasabi na kita sabi kita gabuhos sabi nga ni kita gabuhos sa dengka ano dengka daw alik sa matakot. Ayun sabi ang plan sa kaya magplato. Ha? Ito, malalit yung pati yun. Dali dyan, may blade dyan. Malalit yung yung phone. What talaga nga diyan rin. Uy, yun pala. Ligda. Luloy na ini. Ay! Di ay suro. Dito ay. Hindi ka na rin yung. Ay, tinang mo. Taro na niyo din nagiro. Ay, nasaro. Una. Putang inang ayaw. Yaw sa bridge iyo. Oy, ay nakikigat. Ay, dyan ang saro na, di ba masaro? Eh, naman, saro pala ka, ano? Bala ka lang. Nagtiro ang kaya sige click. Palit. Ano, gigigan? Yun na. Palitaw, paralitan o. Sabi ka ni, sabi. Bali na! Oh, may iwan na nakabang ha. Putang, ibabarali ka. Panalambatan din ko. Bawal. Pinalitan mo. Okay na! Puta, nakashoot ka na ha. Yun! Pwede ka magtuturo na ito. Iba pa na sa likod. Parang ang dapat sabi, paano kung kahit kang plan, bisis ka. Hindi, palit. Ano? Oo, talaga kapag yung paglalato yan. Matulog ko, ito ako bala daw kung yan. Ito na. Line dance! Bawal. Words kaya. Pinag-type nila. Poste. Puta nga yun na yun. Diyan na, duwaan! Duwa na!
Kadamo. Teno, tene, tego, teno, teno. Ala, daboro. Don't complain. Kaya nga, si Buto Garay yun, naman si Pla. Hindi mo si Puto, nice one. Ako naman sa nali. Nice one! Panalo. Ay, puta may, nada ka nga, yun po. Guys, Ako nga, yun Kita ka ka Puta manahayop ka. Ikaw kang hayop eh. Ito ko muna eh. Puta ka, inang mahina nga, yun ka. Puta ka na, ayaw, yung ginagalit ako. Planto! patay ni, patay Puta ni. ka ano? Patay ni, Bay. Patay ni. Oh, Ang pinaw yan na sa may ano, bridge. O paano, pamid. Tinambutan Pababa. ka na. Window! Window! Alala ko sa Ilaw! Nice one, tago! Sa may baba yan, sa may baba yan, phone yan, yan na pulo. Taka nga yun ka. Bangay, si Butog na Green, bangay, nakampang pa sa kalaban. Ate kayo. Ay, na. Sabi kita sa Kaya na naman. Kaya na naman. Ano kita, bridge. Nice team. Bridge. Teka, may mga blend ako, ma-blend. Ang samunta ka na dyan po na ito, ma-blend pa ako. Ma-blend mo na ako, para kita ako ma-blend. Ma-blend ako dyan. Wala to, ma-blend kita. mablay na. Tinabot pa yun sa mablay. Ulo ko ng pamos na hal. Di kaya akong argon, alam mo, yun, 1-8. Yaw dyan, sa palong, long 8. Ay, long 8. Lantulos na. Entrance A ito, entrance A. Window. Ikaw. Ikaw pa nga. Kaya nga, baka gulo-gulo nga, mga ipinag ka hawa. Siri ka na po na Buha nga, yung si Butog yun, dahil mo sa uto. Uy, nabigbadig ka nga, yun po. Buha ko ka nga, yun. Gago. Yung mako. Gibo ang nad. Gibo ang ni Butog Nagar kay Kano. Parayo nga nilang sa kalaban. Sabi kita, sabi. Parang tao. Ano pa ko nang usap? Uuto ta. Sabi, tanga po. Hindi ka nga. Hindi. Tamaan. Tarong ano? Paul, gulon mo sana, Paul. Uy, ang higit sa ano? Katog. Hindi kami nakatim pa din din. Wala. Tuwa yan dyan. Kaya. Malayaw lang kasi. Kinakain ko. Ding bawas? Isa, bugok ka. Yung natin sa may palok. Yan. Tumig mo siya, no? Totoo. Paro pa ng kabil dali. Parang totoo. Ang inang hayop na daw. Gusto ko tip sa babang hayop. Anong postip? Muna sa roon. Yo, le. Oh, ano, dito. Palit. Puta zero. Buko ka kaya. Alam mo to? Apat to. Hindi na nga, para ano ka dyan, Paul. Paul game. Yay! Game harot. Game. Paul, the table. Akala ko nag-game. Right now. So blind ka. Paras na yung nasa bridge, oh. Blind mo to. Nababa ko lang. Yan. Roy ka. Roy, magdulog na yung Oh, snake. Talo ni. Buha ang hayop. Ibutok pa. Ang hayop. Si Kwenta na lang si Jack Paul. Gusto mo ba? Magkapot kay sniper. Rich si Paul. Alang ka dyan, Paul. Renekle. Third shot. Sabi niya, ikan dati, mga sabi-sabi ng burang ang pasamuya ng tawat. Ako Dahil ka magkakapot na sniper, kung sarat-rat niya, hindi ka tao magpunto. Wow, yun na lang tayo this game. Ano, tigyo sa ano. Well played, bro. Good game. Hey, Evil. Ano Bibon shot. Kanayo, sa kuya mag-rin ang lahat. Pero, Good feedback. Lahat, binasa ano? Yun,
Bawas! Right to mo! Hindi na pare, yung puti ko sa Alam, di bawat ba siya? Nakabuhat naman ako today. Alam ka naman at kinita lahat. Iba naman namin Puti yung po, mga pare, yun, yun. Nakasinakapin mo. Yan, Didi. Yan, Didi. So, alaban. Yan, nagubad yung video. Advance! Advance po, advance. Advance siya ako. Patuloy ka po lang. Kaya daw, diktiyo, Didi ko. Ako naman bigyan. At sabi sa 101. Ay, de, Talaga, tayo na, dawa-dawa. Tayo na. Diyos, hula ako ng ayos. At natabi. Ano? Okay, kuya na, duplicate. Bisa na, please. Jojan? Balik yun. Ay, wait na lang. At, hindi wala ito nakla. Hindi pinatana. Ingat ko sa rumah. Ito karo. Makan mo lang sa mga ano. Ano kayo dinas? Ano? Hindi na sa baba ko. Ano kayo pakalabon? Ganos? Lahat, nagliba po. Majijigan daw kita labos. Lagi po sa kalabatan. Patanggat mo ba ang ano, nasa baba pa. Wala kaya na ayos. Yung pa. Ito, mga ako. Utang pinagkamas ang makulubong. Pag doon pala ng ano, alam mo maray. Pag doon na, doon ang padam. Yes. Ipot mo yung ano. Hindi mo malang pera. Yung naman to. Sige, ako na. Oh. Kasi ano ako din. Pag-hati pa siya, magtipay. Pero katang pa din. Hindi ka pa ka sa AK. Bakit? Kaya ka din. Utang inapamas talagang hayop. Meron ka kasi. Walain ng pamas. Hindi ba ako nga din. Tangayo. Walain ng pamas. Nakalit ako. Gawin ito sa akin ko. Hindi man ako. Alam ko, sabi ko siya. Ha? Tapos, Na? Ano nang tigilin? Datang hala. Iyo ka na ka. Oo, open na sa to. Open na to. Ikaw. Gamit ang kasi sa kanto. Ay, may nag-ano po. Ispato po. Ay, ay, mo nagtugmat ko. all, pasado ako ng all, manap kinaya ko. Balik mo ba na ito? Hindi, pasado ako ng Di ba ako malang pera? Ito, sa kuya. Anong kailangan gibuta?
Ibo ng clan, ibo clan, Ray. Iba na rin. Plus. Winning clan. Bago clan. Ibo, bago. One in clan. Ano clan ka? Slayer. Nagsigan na na ako. Nagsigan na ako sa'yo. Ito ang talaga. Ano pangalan, Dare? Otlog. Ano? So, ano ka na? Anong role? Just take a Slayer. Ano? Hindi na ako part, no? Uy, hindi na ako hindi ba din? Uy, siya na white. Uy, kami. Just take Slayer. Ano pangalan? Tratang na na. Ano pala dito? Ano pangalan? Double coffee. Ako. Dede. 333. Ay, ito people shop. Maybe win shot muna. Tema ng ano. Bisa diri mo sa nakaining clan. Padipisil pa ka mo. Pangit ako sa dito. Ikaw ba? Sa diri, kay ni yung patal. Iyon yung master, patal ka, oh. Sparko. Wala pa ako siya. Pangit ako Kaya nag-ibang ko. Naka-auto, ano na yung accept tanga? Oh, whisper in direct approval. Ano yan? Ako dito. Hindi na sa nakang maglaog. 45. Did Slayer, oh. Ano nga naman din? Yung Ha? Ano din? nakadipisil pa ka mo. Hindi ko nag-ibo na. Ako ba nang ano digdi? Ano pangalan? Green plan. Ano pangalan din? Day. Anong pangalan din? Kapatid din mo pagkakon. Yung loro, linanganisin daw. Makakira ka. Nakauta na ini. Auto. Ano din? Auto, ano. Gusto ko na to. Ito. Baga, tanggalin mo to. Paano Ano? yung kalaban? Tanggalin mo to din. Ano ko ba? Alam kita.
nagkakasabi. Ayun pa lang. Trap-trapan na lang. Ako dyan. Matapang ka ba? Ano ano? Yo. Ini. Sabi niya, ano sini dada? Anak mama, ano? Eh, Ano yun? Or, Ikaw, ikaw. Kamu naman. Yo. yan sa lalabot kita. Hello. Hindi ako naliw, ako naliw. Yo, Reo, Reo. Mga batak din eh. Nice, come to nice. Ano mo? Di ang room na ko. Gado ko ng audio. Ano mo? Yun o, Ya, siya kayo. Yo, pwede. Natantahan na kanili ko na. Yes, dahil makalong ka na. Nice. Yung laro ba parang ulat laro ah. Teka, pag nagada ng sarsar ka na magsaram, alam, di malula. Diyan na isinit, wala po, ang lula ko. Sa iyo. Yun na, David. Ay. Magbak. Ano dyan, tako na natin. Hindi na. Utang ina, bawas na tayo doon. Ayo! Ano nga? Bulag ka! Bulag ka! Bulag ka! Sorry, Okay. Napigira rin eh, mana din. hindi kina kami na dyan na say. Kasi na. Nagawat siya yung ano, mida. Hindi mo pipiting. Kasi. Yo, David. Loud. Ikaw niyo, Sa, nakislight. ano, sa... Nakislight sa ano, nasa ano din dyan, sa base. Kira Nakislight. pang yaw din sa may pisinda. Taro. Pwede. Gawa. So, sige na, abante. Nice. Bulag ka. May flash pa ako, di ko minano. Okay. Wow, sorry na naman. Silay, silay. Nice one. Woo! Anong head? What the head? Lumang gold head. Tarong ako. Pitik-pitik sa nalina. Utang na tako. Sa, ano, sa break shop. Sabi siya kagi. Ibang kalaban ko parang dulo. Sa break. Sa break shop, ipaturo sa... Ang kaya ko doon. Siguro po, ipispilaw ka ng buhay. Sa A-side, B-side. Wala. Ano kita sa may plug kita? Dito, Ano, dito, break, dito. break, sorry, hindi, go, di bintaro. Meron ko direct, pakay ko direct. Utang kinauli na sa taas. Sa may paano? Eh, lahat, ang buhay. Ang buhay, ang pisaw, ang buhay, beto. Tsaka ko, Ano ba din? diyan pa kami sa, guys, sa kalabaw. Sa baba ko, sa baba. Pinakita, Wala, step. Eh, man, di ka makakasipis Pati na. Ano? Ikaw, siyempre. Yo, doon sa may bridge, tanga nga yun. Hindi na din, Eh, matutok lang ako. Tanga nga, si Jampol yan, dumanay sa bridge yun. Ito. Mga nga yun. Ito na, Ling. Bigay niya. Ito na, Ling. Ito na, Ling. Orang ginakain sa NAT Blue. Kaya, different blue. Bakit ko kasi different blue? Nako, tika. Down.
bridge ako. Bumuko kayo. Ano? Paano na, Padigaw? Sabitay. Ayan. Right one. Aray, ikaw buka na. Ayun, pero Apa daw? Pasnindo na nga yan. Nice one! Woo! Bawit, bawit. Nice, nice, nice. Pero te conecto. Hindi mag-rush siya. Hindi pa dalos-dalos. Clear, clear dyan. Sa may bridge yan. Punch bridge. B. Padigaw. Sabitay. Sige, nakano ako. Nakaslip ako dyan po. Yara. Yari, day. Puta ka kayo! Dua. Sabitay. Putang ayos. Siguro. Dua. Yan. Pa dyan, nasa ro. Sa ro. Ano to? Putang ayos. Ako sa sorry. Ang sakit pero siguro yun. Ako ba niya ito sabi? Pero sa pwede. Dati. Ano Ano naman ba ako? nga yun? Ako din sa A. Sa iyo. Live. Igwa na dito. Ayan. Igwa, dua. Ito lang kita rin. Yan manakan. Ganda-doon ko na sa ro. Yaw pa sa may bridge. Yun na. Ayo, barawak na. Yaw dyan sa ano, may sarap pa dyan. Yaw dyan sa may A. Sige na, baba. Sakata na tulog. Live man. Ayaw, nakakawin na ako! Nagpag-iwan. Yaw dyan. Iyan eh! Live Igwa, yaw man. na dyan. Yun. Uy, live Nice man. one. Video. Ay, wow. Sorry na. Okay. Nalupay sa ko. Nalipitik na lang. Larong kayo. Ayaw. Ang simi. Ano pa lang yung Igwa na dito. Yan na pala. Ayos. Matitigan. Para din. Gamang kagalaman. Utang ina. Yaw sa A. Duwaan. Utang ina. Tayo ko na igo. Sige. Yan. Dito may doon sa pinakapinang na. Sige na. Doon dyan. Murang pangayo. Sige. Ano ko lang yan, di ba? Kasama na din yun. Ulo pa ba? ako na ko. Magbago na lang kita. Kung kahit pa umbat na hindi sa A, okay ka sa bago. Yan ako. Tu. Hindi sa ako, kaya ulit din sa amin. Kaya na dyan sa amin. Ano yan sa video? Ang mahal pangayo. Kayo. Ay na. Sabi, uwi na, say! Utang ina. Hindi buhay ko. Guligiwa ka pa? Yan ako. Wala yan, bibi. Yan ka lagi sa may... Hindi ka lang mga dyan? Ikaw. Yung susunod na ito, sa buka. Yan sa baba. Nasa baba na yung paligyan sa bridge. Abang di sa bridge. O, website, akong gadre. Ako na rin. Bison, paputok na!
Utang ina yaw, palintig saro na. Puta ka nga ikang dinabutan ko ay. Yaw, na dumang saro. Utang ina yaw, hindi nakatago agad. Sige na. Saan ka man kita, Dek? Ako na din sabi, ako na bala din sabi. Dek ka, Oo. kabalata ka. Saka sa may baba, Paul. Hindi ko makapante dyan. Ngay, nene. Wala rin sa akin, Nasa, isa, nasa, nasa, isa. Wala mo dito, eh. Ayun lang. Kabanat din Rio. Ako alam. Sige na. Puta nga Utang yung ina nga, kabanat. yuan. Matapok ang granada. Nagulag ka ko nga, pagluktok ka nga kayo. Oh, Utang ina talaga. Inatan ako. Inatan ako. Ilay ko dyan, oh. next Iba one. laro. Jadi kita baba, nagbaba. Sa baba. Ngayon sa may baba. Sa may kanan yan. Ayan na. Doon Utang nga yun. Ako, tawag ko. Next one. Iba pa doon. Likod. Ito na. Okay. Ano? Ako na sige. Sakto. Ali. Yun. Takas. Sabi. Ano nga dito? Peter. Dito. Ay, pareho ako ng sipi ako dumon. Mas siguro na ito. Mga audio. Ako 7-3. Guys, ako mga audio. Leon, kayo din na ng drink. Ayan dito rin sa bisa. Ay, sabi. Sige, skip all chip. Ako dua! Dua! Kakalikod ako sa roll. Wait, update sa likod. Utang inang hayop talaga. Pwede. Ay, mga padali niya yun ako. 14 lang. Nakabang matik. Sabi ko na. Ikaw, nakabang. Tama, nakano ka. Sige, lagi dito ko. Woo! Ay, Ano ko ng bati? Alam ko din. Never had you daw. Utang inang hayop, di na papayo. Ay, maganda ako. Ano ko mga ay. Karita daw magod siya na di sa kam. Good siya na di sa kam. Bin ka na, ano ni kabangan. Kapag tulog. Pero, ang hayop na yun. Nag-aabangan kami doon. Kaya sa kami nag-puso na kayo. Double. Nagawa mo yun. Nagawa mo yun. Gusto nito? Basta! Huli na. Ipor. Yeah, the base! Ay, the base! Yo, dyan, sa may bintana, yan. Puta kaya na, Nas! Yo, dyan. Sige na, bawas na. Next one! Sa likod. Likod! Huwag mo talaga night na ano? Pwede ito tayo nga yun. Ano? Putang urag kang snowbear. Ha? Ito ba ba? Wait, pan, the snowbear, dahil mo na napalag. Urag na, no? Ulo! Ganda na kayo! Ano yun, no?
Gado pa lang at narinig ko na nga rin to. Wala kang alis na kaya hindi ka disiplinaan. Hindi mo sa'yo pero maray. Ako ba mali? At narinig ko na ito. Di ba magtigwa kita tungon? Ay, hindi ka na maray. At narinig ko na nga niya maray. Ano? Wala na. Maray? Ay, nakamuslit ka na. Day, man. Kakarito. Kaya na sabi mo, it's nice. Nakanan nito. Okay. Pagdakan mo yan. Pagdakan mo yan. Hanggang kasi pagpuntikot. Mga nabita na. Kailan? Ito na hall. Oo, sarap po. Lagnat. Ano? Galap na. Ano? Okay. Ayan. Ayan na, ready. May mga steak ka mo? Okay ba? Kita ka, kunting batikat. Love na. Hindi mo tunay. Ako! Ako na. Palit kitang pare. Ano? Hindi ko slide. Yan ang ko ah. Kaya pas kita. Ay, lahat. Yan o, sa blue, yan o. Start. Bro. Next one. Okay. Uy, mga estepiran! Uy, nasa. Tang ina. Gusto ko tamagab sa mga yun eh. Start. Nice. Umano. Kumarin ni snipe. May Yo, pistol. ikaw, maglaw ka. Oh, yo. Nice ko na nagtip ko. Sige doon, natawatin. Sa low 8. Patay na ako sa pagkain. Putang ina nga, yun na buhay, giraray. Sa ano na? Ay, sorry. Pasipor. Ikaw. Patay ako. Basta, medyo ako dyan sa ro. Baba. Pero kayo siya ba? Basta grade. Ano sa kaso? Ano doon? Sa may ano? Ligatan na nito sa may 8. Putang ina. Bulag ka na sa ro. BBJ.
May water. Baba! Utang na ako. Sige, sige. Wala daw kang ball. Aray, putang inang mga nasa slide. Ang happy din na. Iba din ang happy pag-click. Yun tayo mo. Sarapan, sarapan. Putang ina, di ako nakakapag-ball. Dahil na wag sa ano water, diretso na kitang 8. Ganyan. Pasok. Pasok. Ulo, bilang nga rito nga, nadupo, no? Uy, putang ina. Oh, may saro pa dyan, may saro pa. Sa water. Ayun na na. Tulong mo. Yung dyan. Dua. Bak mo na. Ay, pala yun! Nakakit ko! Bak. Para sa kita. May bako sa A. Paul, pa ano daw dito? Sa bridge. Putang ina talaga. Sa bridge, duwa pirmi. Sa ruto pirmi. One, sa water. Feeling ko dyan na yun. Nice one. Okay. Beautiful. Hindi ako natara. Inside kita, babe. Putang ina, kaya ko rin siya. Uy, puta ko nga ipan. Bayo na ko tayo. Ganyan. Sa water. Ito. Nice. Patso. Ang ilang piling hayop ko. Nice one. Dua, isa pa yan. Wala. Ang ginila. Uy, ako ka naman, parabas. Marami tayo. Uy, ano yung mga Paul, saro daw, Paul. Yo. Ay ka. Uy. Puta nga yun ka. Puta nga yun. Baka sa baba. Sige tayo, yan, eh. Gusto. Ano, Dave? Tara. Nice one. Ano na kita? Pag pulis na kita, sabi sa na kita. Ay, magkakaroon. Putang naling nito. Najab siya tako. Ito yung Dave sa may Joy Giroy. Ano mo hayop nito? Yato mo, wag na join. Ako man. Yato nito, gararay. Wala ako maganda. Dahil na mabaya mo sinda. Isip ka mo, Tara, inside kita, Dave. Abang ako. Putang ina talagang hayop. Nakakabawi. Tabang hayop na ano doon. No! Sa likod. Hindi ka siya na? Sa likod ka? Uy! Puta na ipit akong hayop din yung ano. Water sunod daw. Water, sige, water. Sige na. Water. Yan. Yan. Sige, water. Ika na, nag-jump. Uy, yung manangad, Kaya ako. nasa water manangad. Bakong ati, bakong yan. Water mo na. Lindor mo na anak, ito ang water. Paul, gusto na daw kung may basketball. Ano naman?
na lang ako sa piso. Sa piso na kita din. Piso na kita. Uy! Tanginang hayop! Dito nga, click ko, wait, click, pindot ko. Ano? Click! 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 Naglapa. May direct click. Huwag ko ang hayop! Sticker yan. Oh, ang galing ng bulubay. Ano? Sticker. Sticker ang ayun. Babalantangan. Mura ko ng mga... Napatalagin na kita. Matala na kita. Mga hayop na yun. Parang sa utang na ito nagsikat ko at hindi ko na ito. Pag nagsikat yan din na ito. Pati ka na nga, hindi kita kita din. Pati ka na. Sus! Mag-clicker! Ano ayos ko? Ayos yan ko. Clicker. Lima. Hayop na mas clicker ang hayop. Puro ang hayop. Rin! Ano na rin? Mag-clicker ka marwas. May nanong clicker na rin. Wala na nanong ka. Next one. Ngayon ka na mga hayop. Natatak pa ito nagkisikat. Ito. Dodo Raymond. Hindi, nagkaroon tayo. Nagkakasling. Ano na nagsitik ano? Puta. Ako, hindi ka magdurok. Wala akong tanaw. Ano to? Kita? Glaya po. Glaya. Iba yung ega ka nyo daw. Ano sa dakal ko mga mga pera mga Ano? Ba't ako mag-vlog ka? Hindi ka magdulog. Pagyaw ko nagsisikat. Siyang padalo ko nito. Oy. Oh, hindi kita nang sabi. Ay! Talikudan, talikudan, talikudan. Oh! Ay, puro ba? 79. Sus! Putang labag na ako. Yan sa gilid. Puta, Ay, sa likod. wala dugo na ako. Nagdugo na lang ako. Nagdugo na lang. Ano on? Ano? Ay, pagdugo lang mo. Tinigit ko. Bebe? Ayaw mo sa tama. Ayaw mo sa ano? Masura. Hindi sila kita. Hindi sila kita kung wala. Ayos na yun. Ayos na no. Napato na na yung pag-click. Pag-click ka kita na dito. Kaya yung shirt nito. Oh, oo na rin ito. Kita? Talikod mo rin. Ang inang hayop. Tatakot ako ng pati ng hayop. Trust ka po.
Woo! Pinuha si Deeper Blue. Ang arm kang hayop na on, kinagay on. Kada kabok sa lakas na doon, tapos kasangay. Two. Parawag. Parawag naman. Woo! Hindi talaga manalo kayo na. Ikaw, sabisay ka. Oo, hindi ka sabisay. Nasa sila sumalit. Ito nga. Sige, palag. Ano? Water, likod. Water. Kumari sa water na sabi ano ron. Hindi ko ba yung sa tubig ang ayos na pinag-clip ko yung ayos na sa terrain. Dito water, ito po. Ganda, nag-get ko na kayo, Charles. Kung dyan na sa may Yung bridge dito siya. to. Ganda, ito, sikat ng nalilin mo sa ano ba dyan sa alin na base. Ilagay mo na sa base. Dahil pala tindahan sa mga ano dyan. Ayaw na! Taas! Ito, nakabaw. Ayaw, nagulwat. Tutulas. Surat. Uy! Utang ina mo nga yun ka. Oh, ate. Babay na mga Justin. Pero let's do this. Baby, kilagay ka na niya na din. Sige, may pagkakas ako. Pero, tipa-turang ka. Puta lang ko pa ito to. Utangin mo nga, kalpuros ka. Tipa-turang ka ka nagsikat. Yan na yung tagilid dyan, tagilid. Yung tagilid dyan. Yan na. Ito. Pero sila. Dahil mag-rush yun sa mga tatito. Gusto kayo ba tayo, tipo? Diyan ka sa palya. Pag-yaw mo dyan, tarang ko. Copy, boss. Baka magsakang ate ko para pa. Hindi na hindi sabit. Eh, Water. Water. Water abangin na dyan. Yun na, sa inyo, sa bridge. Yan sa bridge. Mukha, yan, paligid ha. Yung ba't talikutan mo yan, dyan sa gilid. patay ka. Sa gilid. Mag-ibalik ka. Yan na. Ay, oh. Sabi na. Right, what? Susay. Susay. Sabi mo tulad anak sukan. Wala. May nagdagumpay yun. Yo! Gusto na na itong pindot. Sa kong yun ang uyan rin. Kaya lang. Ano ka din, Misay? Ang ina kaya nga yung ka mo. Wala. Pila-pila. Nice, pila-pila. Pila-pila. Parada tayo. Tono. Oh. Yay ito! Ay! Pangayos na yun nila ito. Pila-pila. Pangayos mo. Pangayos ka mo. Ginagalit pa na ano. Ang kinang mga ayos na yun. Nagtitiri naman ang gitna. Lagi, sa bakaw kita sa bakarawon. Wala, sa ano ito. Salaksakan na. Uli kita sa alam trio. Ay, parang pangit. Eh, mga salaksakan na. Arakyutan na. Wala. Sutan. Arakyutan.
Action tanda. Oh, di pinalagan, di pinalagay. Ding. Kita lagay mo. Nice. Yes, bro. Continue on. Yung tangay, pinagaging balang ano. Pila-pila. Menos siya nagbulit na. Pagkabali ngayon, pinagaging balang ko ayo. Right? Ging. Nice. Parang na. Ay, bigay, dito na dyan. Dito. Sakay. Kagunay. Dahil na. Pwede. With all. Water. Putang ina mo, hulog pang. Ay, no. Pare, hindi kita naliyap ka mo. Ayop, pwede talaga niya. Naghali ako nga yung buka niya. Baka, puro nga yun. Pagka gano'n din, pinagaging bala. Puta nga, doon mo nagtatago na nagilid, diba? Alam mo, nga, hindi ka mga yun po. Ha? Kasi pero, Ako! ay, dyan mo nga. Kaya ako dami ko lang nga. Ibal, ano ka ni Kuya? GJP. Tapos na kami. Yay! Tara, magkita na po na. Magtatarap. Ako na ito. Hindi. Ito. Sa katawan. Paulo ko na ayos eh. Lapide. Ipapide. Baka parang pwede ito. Ito nag-aaral sa Parang sa color yung ano. talaga itong kalaban at pila sa gilid. Nagaging bala. Duro nga, huwag na nila mga sarita yan. Matakot ka na doon. Ito puta na yun. Hindi ako na nagalit. Bulag sa yan. Bata kami. Ano lang mo siya? Tara,